Hi, this is DJ Roel wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hello, sound, mic test. Cheers, check, sounds. Ayan, mega shoutout po. Ay, may echo malakas. Ayan. Hello, sounds. Ayan. Tanggalin natin yung echo. Ayan, Apong1, mega shoutout tayo Apong1, Nathan and Noah Family Vlog, salamat. And buat tamsak, salamat sa pagtamsak. Mahal mo Apong Elson. Ayan, good morning Ken, good morning. Mas okay pa yata aking Facebook at mag-viral na rin ang kanta ko kining YouTube balila. Kaka-upload ko pa mo tining 100 plus. O di ba? Sang ka pa Apong Edson. Joy, nandiyan ka pa ba Joy? Nathan and Noah Family Vlog, nilagasan ka ba? Pedro Driver, ayan, MG, ayan. Shout out, ayan. Alila, Apong Edson, Alila short. Ako mag-short king Facebook. Atlo la ring upload ko lang, wala, karagulda ng views. Itang kanta ko, atlong kanta ito eh. Tanggewa akong atlong kanta tapos sa yung background na, may paalam na ako ba na kitang kakilala ko. Igbigyan na ako, tapos credit ko nemo, credit by kung sino nyo itang may kaya na ako magpandam. Okay naman. Daka likes, 10 hearts. At least may ating malbe. Kaya nila, Diyos ko. Sumawa ko yata mag-upload, dig ko pa yung Facebook, mabilis. Kenny, mabagal, sobra kabagal. Ang aming Christmas bonus. Sige. Apong Edson. Ibigay mo na ang aming Christmas bonus. Diba? Atin ang para mag-follow. Ano lang kayo yung Facebook. Diba Ringal ba? Ayaw ko lamang kilala. Kenny, ay, Diyos ko po. Pasakitan natang magpa-viral Kenny. Mr. Sue! Mega shoutout sa'yo, Mr. Sue. Maraming salamat, Mr. Sue. Sa iyong thank you. You got virtual hug. Salamat Maghintay muna ako ng customer habang wala pang tao. Melchor, Alfanta Official. Mega shoutout sa'yo, Melchor. Congratulations sa'yo, Melchor nakikita ko yung mga video mo is ongoing to viral. Congrats. Keep it up. Siguro busy ka kasi maraming kaibigan ngayon na Melchor, may mga kabatch ka na dito ngayon. Huwag ka mag-alala. Good evening. Sabihin mo lang Melchor kung libre ka ngayon, walang problema. Or tomorrow, meron kasi ako bukas all out Friday. Ibig sabihin ng kanta from 70s, 80s, 90s, 20s, mga ganun. Pwedeng kantahin kaya open mic 'yun. Tomorrow po alas 9 ng gabi. Ayan. Live po tayo sa Facebook at saka sa YouTube. Para naman na may mga pumasok ako sa YouTube, ay Facebook. Ilan na ba yung subscriber mo Melchor? Ang aming Christmas bonus. Apong Edson, di ba kagabi? Anong oras na kami natapos? Alas na yata? Alas 3 ng umaga. Pero okay naman. Kahit papaano, sulit naman. Nandyan si Apong Ronel. Ayan. Thank you, Apong Ronel
Si Kapampangan Scotland tsaka si Apon Julie. Pasensya na po sir, bihira lang ako makasali sa LS. Okay daw, no problem. No problem yan. Sali po ako ngayon. Oh, sige, sige, sige. Ano, sali ka ngayon na kakanta ka or diyan ka lang sa baba? Paano ka makikilala, Melchor? Kailangan umakyat ka, huwag kang mahiya. 3 for 1. Oh, cool. Ano ba yan? Kailangan pang dagdagan yan na Melchor. Kadaming bagong kaibigan na sana ano ka, makakyat ka dito. Miglay Bekis. Oh, wapo. Nabing yata, ganingal do. Pero ala na ako. Oras na ito eh. Matutod na ako. Siguro mga ano, mga landang alas 3, alas 4, alas 5, mga ganyan. Nag-live yun. Dali. Wah na. Bukas na po ako kumanta. Oh, sige, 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 Melchor, bukas. Sige, sige, good. Okay lang yan, Melchor. Kasi bukas naman, lahat ng kakantahin mo, pwede bukas. Kasi ano yun, 70s, 80s, 90s, at saka yung present. Bahala ka, basta kung anong gusto mong kantahin, walang problema. Open mic din tomorrow. Dapat ano yun, so nung Sunday yun. Kaso hindi ko natuloy kasi nga, brand out, tapos may bagyo. Kaya hindi ko Kaya i-go ko siya tomorrow kasi ano bukas, September 30, last day ng September. Oh, kaya kailangan nating makabawi bukas. Libre ka bukas ha. Mag-drive ko pa. O sige, sige po Edson. Mimingat kayo po. Mingat kayo. Walang problema man lang ako pang customer eh. Wala pang tao masyado eh. Araw ay Pasko. Baba mo lang Melchor, ibahin mo Melchor ah. Baba ka lang ng short. Short video mo na lang. Okay, sige, sige. Abangan ko bukas yan Melchor. Mga bandang alas... Kahit ano ka lang, mga ilang oras ka lang siguro Melchor. Kung ikaw basta... Mag-start ako bukas siguro mga 9, alas 9, mga ganyan, 9. 9, mga ganyan, 9, 8:40, 8:50, mga ganyan bukas. Hindi ba ako naglo-loading sa taas? Hindi ba parang sa akin magalaw? Tapos hindi siya clear. Parang kumukurap-kurap. Baba mo lang yung bahay mo, Melchor ha. Pakibaba po, yung bahay mo. Gulo. Kapampangan. Hungry Sungit. Parang kilala ko to Apong Al. Kong Al. Mega shoutout sa'yo, Kong Al. Kala mo siguro, hindi ko alam yung ninja mo, no? Kong Al. Ikaw pa ba, Kong Al?
Dali lang. Ano muna tayo, baka walang jacket si Kong Al. Kong Al. Kong Al. Salamat Kong Al ha. Ang kaganda ka lagi king LS ko. Thank you abong Kong Al. Dali lang. Tingin ko muna to. Dali lang. At tinakapalang kayo. Diba? Ay, iba't po si Kong Al to. Kong Ali, hindi ikaw ba to? Yung Kong Al. Wapin yan ng original. Yapin yung original mo. Yes, Bastian na. May kasara sa'yo, Bastian. Kumusta ka na, Bastian? Agad ka kasing umalis eh. Dinidikitan kita ng isang araw. Pero okay naman. Nilagasan ka ba, Bastian? Hindi ka na ata nilagasan. Pag-subscribe mo naman si ano. Ayun o. Parapet wall flashing caping. Sabi na nga pong kayo. Yapin yung original mo yun eh. Pero adwala rin channel mo na eh. Sana all monetize lang channel oh. Pangalak santing daring balay nga rin eh. Manini pangarap kong balaya pong makanini pangarap kong balay oh. Ining modern stair design and ideas, elegant design. Pangasanting oh. Pangasanting. Milyon siguro yung gastos na yun eh. Okay. Sandali lang. Ano muna tong itong mga to sila. Melchor, pasuyo po ha. Digitan nyo si paano mag-pin ng CPing gamit. Ano dyan, ganitong gawin mo. Mag-live ka, di ba? Kung dalawa yung cellphone mo, pwede. Ito, punta ka lang dito sa cellphone mo. Tapos i-click mo yung pangalan niya. Tapos makikita mo dito, go to channel, pin message. I-click mo yung pin message, gano'n lang siya. Okay. Madali lang, i-ano ko muna tong mga members guys ha. Para naman po priority ko sila. Siguro mga 5 minutes. Good evening po sa lahat, sabi naman ni Melchor. Yan si Sir Melchor, Kong Al, bukas, abangan mo bukas, magaling niya magkanta yan. Magaling kumanta yan si Melchor. Ipipin ko muna tong mga members guys. Para naman sila. Kong Al. Pero Kong Al, ito ba yung pinaka-main mo talaga? Hindi yung Kong Al. Dali lang, tingnan natin kung ano ba. Tingnan natin kung may didikit pa ako sa iyo Melchor tsaka Bastian. Tsaka si Kong Al. Dali lang. Parang lagyan natin ng konting music kasi para hindi mainip yung mga tao diyan. Pag nanalo tayo dun sa kabila, ayan, may cellphone tayo ulit. Parang malabo na ata. Ang lalaki ng mga views nila, guys. Sobrang 76,000. Palibasang yung views ko, nasa 300 pa lang. 300, 400 sa kanila, 76,000, 50,000, 52,000, 24,000. Diba? O yung sa akin talaga, 300, 400. Hanggang ngayon, tumaas pa. Bagbak. Ngayon natin yung music content. Masyadong malaki. Ayan. Ano na to? Wak! May kasyara sa'yo, Wak Mix TV. Kumusta ka na, Wak? Ayan, kung available ka, Wak akit ka lang dito. Kung available po kayo. WAC Mix TV. Salamat Kung hindi ka busy, pwede kang umakyat dito Salamat po ulit, Sir Kapogi, sabi na. Always welcome naman po, Sir Melchor. Di ba, alam mo naman yung Sir Melchor, kaya may mga kapatid ka rin dyan na Sir Melchor, mga kapatid mo dyan na mamalit mo yung bahay. Wala pa sila ngayon eh. Si Bastian nga, di ba? Si Gilos, wala pa si Gilos.
Si Dennis Vlog, ewan ko baka lumilibot-libot sila, eh. Wait lang natin sila baka mamaya darating sila. Para naman madikit ang kanila, okey? Nasa work pa ako, oh, sige. Oo, puwede naman bukas, puwede ka wak kung available po kayo bukas, puwede kayo bukas. Bukas meron akong, 1970s, 80s, 90s at saka present po ng mga songs na puwede niyo pong kantahin tomorrow. Lahat po na puwede niyong kantahin puwede. Libreng-libre po, walang pinipili kung anong gusto niyong kanta. Tomorrow po 'yun, alas 9 ng Pilipinas. Okey po sir, sabi naman niya. Oh, sige dikitan ko muna si ano, tsaka try ko muna si Melchor, nakailan na ba? Oh, Melchor ayan na dagdag ko isa, 349 ay 342. Baba mo na lang yung mga short video mo ano. Eto, eto na lang baba mo siguro sa Melchor itong Have You Ever Seen the Rain? Rod Stewart cover. Ito na lang siguro baba mo para dumami yung ano mo. Wow, galing talaga host. Anong galing po? Para bukas. Opo, bukas po. Lahat po kayo pwede kayong umakyat bukas para may ipa-promote. Live po tayo sa Facebook page ko tsaka sa YouTube bukas. Para naman yung mga taga Facebook ko ay marinig yung mga boses ng mga kaibigan ko na kumakanta, di ba? Lalo na dumadami na rin yung followers ko dun sa Facebook. Ayan, kaya I'm so blessed talaga na may mga nagpa-follow sa atin. Okay. Opo, yung bukas. Sige, salamat. Wow, grabe, 10 million talaga. Noah, awa, may lagasang ko nga pulo na ano pala yung dahilan. Ibig sabihin, ano yun, ano yan, tawag dito, regular talaga yan, kumbaga parang, ano na yan, masanay ka na. Pero, di ka naman yata, 10. Ibig sabihin, umabot ka pa ng 100 yan kasi nasa 100 plus ka kahapon, di ba? Ayan, tikitan nyo guys, pasuyo po si Nathan and Noah Family Vlog. Ayan, medyo maliit pa yung bahay niya, wala pa siyang 100. Okay, dikitan nyo na lang po please. Magbaba lang kayo ng bahay dyan habang ako magdidikit sa inyo, okay? Habang wala pa tayong masyadong customer, ayan, meron pa tayong 7 na customer. Basjen, ano yung host? Go to channel din. Saan ka ba? O yan, Basjen, 571 na ako sa'yo Dikitan na kita. Melchor, 343. Wala ka bang short video? Panoorin ko pa sana yung kahit mga ano lang to. Ito, Sir Melchor, yung Have You Ever Seen the Rain? Ito na lang yung baba mo. Ayan, nagbaba si Nathan. Si Joy, Madam Joy. Bukas live po tayo sa Facebook page ko tsaka sa YouTube. Ayan, lahat po ng mga singer, ayan. Bukas po. Okay lang ba okay lang sa iyo Nathan and Noah, meron ka pa rin natira na 102. Ayun, 103 ka na, 103. Lee, mega shoutout sa iyo, Lee. Salamat sa pagpasok, Lee. Thank you so much. Thumbs up, Kois. Ayan. Malaki din yung bahay ni Kois. Kois Lee, ayan. Tomorrow po dali, baba ko yung para tomorrow. Para dikit kalembang nyo na lang siya. Kaya kalembang nyo lang para bukas. Asan na ba yung para bukas? Hanapin ko muna. Asan na yun? Ito. 70s, 80s, 90s playlist. All Out Friday. Ito para po bukas yan para bukas. Yung binaba ni Pogi Laksina. Ayan, salamat po sa pagdikit kay Nathan and Noah. Ayan, binaba ko po yung para bukas. Para siguradong updated kayo. Ayan. Dikit na daw si ayan. Si Nathan, dikit na daw si WAC. Ito, gusto ko to yung boses nito. Pang pang old classic. Mga classic song, mga OPM. Huwag ka mawala bukas sa Sir Wack Mix TV at saka si Sir Melchor. Kayo tomorrow po huwag niyo po mawawala bukas kasi kailangan ko po kayo lalo ng mga classic song, mga gusto ko talaga. Gusto ko din yung mga classic song. Siyempre, hindi naman classic song. Siyempre, especially sa mga
bagong kanta ngayon, di ba? Pero mas maganda pa rin talaga yung classic song ng mga oldies, mga kinakanta niya, di ba? Yung mga OPM. Ito, si Sir Melchor talaga ngayon mahilig sa mga OPM classic at saka si Wack Mix TV. Okay, tomorrow yan ha. Okay. Si Lee, ayan nasa si Lee, si Bastian, nandiyan ka pa ba Bastian? Ikitan ko muna sila. Si Melchor, ayan meron na siyang 343. Nagdagan ko ng dalawa. Tapos si okay, sige salamat. Sige. Ito si Wack, guys. Digitan nyo rin kasi nasa ano siya, nasa 446 pa lang yung subscriber niya. Sana tulungan nyo ha. Sel Melchor, Noah, digitan nyo po ha. Please. Magdigitan lang po kayo sa baba. Abang ako magdidikit muna sa inyo ha. Okay, handala. Huwag kayong mag-alala, meron po kayo mga kabatch po dito ay si Gilos, si Dennis Vlog, ayan, mamaya po darating po sila niyan sigurado ako. Magbibisit po sila mamaya, okay? Ayan. Si Sir Melchor, tapos na ako. Si refresh, paharang pamukab. Sige po. Kung Al, salamat ha, king harang mo. Gawan mo yung 10 oras ne. Ayan si Sel Melchor. Dikit ko na rin to. Next muna tayo. Next Ninja. At least may kumapit sa'yo, Nathan. Madam Joy. At least ating kinapit kaya ka from, di ba? From 79, di ba? O, di ba? Laki ng difference. Melchor, ayan, meron ka na po kanong 344. Ayan, 344. Panoorin ko muna itong video mo, mga 1 minuto, 1 minute para kumapit siya. Ayan, Sel Melchor. Official on the way po. Sabi naman ni Wack Wack Mix TV. Ano yan, Sir Wack? Kapangpangan. Magaling din yan sa classic song. Kung Al, bukas manalbe ka kung Al. Kung halika busy, kung hindi ka busy tomorrow. Okay? Yan. Tapos si Sel Melchor, okay? Okay na siguro to, nakaano na to. 1 minute na. Tapos si Sir Wack. Ayan, si Sir Wack, binigyan din ng 100 banana ni Apong Julie. Bastian, ayan, si Bastian guys, digitan nyo rin. Bastian, ayan, 572 ka na. Panoorin ko muna mga short video mo. Short video ka pa dyan ha. Para madagdagan yung subscriber mo din. Mag short video po kayo ha. Lalo na sa baka malilit pa yung bahay. Okay lang po guys na hindi po kayo mag-live. Ang importante po ay madagdagan yung subscriber nyo. Tapos kapag yung WH nyo on the way na nun. Ang ibig sabihin, kailangan makabuka muna sa 1,000. Tapos, yung 4,000 watch hour mo, yan, natin, i-workout nyo yan. Pinapanood ko na siya. Salamat po, Sir Wack. Tama ka, host. Dito po ako bahay niya. Salamat ha. Bastian ha, ikaw, dikitan mo sila ano yan, mga legit yan. Mga kaibigan natin yan sila, Okay, meron pa tayong mamaya. Kung Al. Ito, didikit ako sa'yo kung Al. Nakaisa na ako. Salamat pala, host, dahil sa ayuda mo, umusad na po ang bahay ko. Dati po, kahit anong pangisda ko, ayaw pa umusad. Pero, okay na. Okay. Yan. Salamat din po Sir Wack sa tiwala. Siyempre, sa channel ko, hindi lang sa channel ko, sa lahat ng mga lumidikit po sa inyo. Thank you din ha. Siyempre, yung pagod nyo po na kumakanta kayo talagang din yun, malaking din yun, malaking value po, malaking malaking points po sa mga viewers. Siyempre, kumbaga parang ang galing kumanta, parang siyempre ididikitan kanila, di ba? Yun ang doon kagandahan. Dikitan ko muna si Noah. Noah, meron ka ng 105 subscriber. Ayan, di ba? Walang swimming sa putik si Noah. Kaya bining tatanglaw. Alben kaya pa mo ini. Panoorin ko muna to. Wala pong host. Sabi naman ni
Ayan. Okay na ako. Noah. Melchor Arpanta, tamsak dikit na po. Sabi niya, salamat po Ano yan? Bukas. Makikita mo yan bukas, Sir Melchor. Sir Wak. Kaakit bukas yan. Ano yan? Magaling kumanta din yan. Sino ba yung mga hindi ko natikitan si Melchor? Okay na rin si Melchor. 345. Si Basjen, okay na rin. Si Kapangpangan Hungary, si Kong Al. Dalawang palang channel ni Kong Al, no? Basjen, on the way na po. Sabi naman ni Wak, okay? Didikit muna tayo, guys, Okay. Melchor, sabi naman, salamat po, sir, sa Sir Wak. Ayan. Sabi naman ni, bukas mamimit mo yan, Sir Melchor. Si Wak, ayan na, nandyan na si birthday boy. Good evening, Dennis. Maraming salamat, Dennis, nakikita ko yung mga comment mo, tsaka mga likes mo dun sa Facebook page ko. Thank you so much, na-appreciate ko yun, Dennis, Thank you, Dennis Vlog. Ayan, guys, si Dennis Vlog, isa din po yung mali pa yung bahay niya na parang magkasing batch nyo po. Lahat kayo magkaka-batch po kayo, kaya abangan natin si Gilos. Wala pa si Gilos. Actually, marami kayong mga ka-batch dito. Good evening po sa lahat, sabi naman ni Melchor. Ayan. Dennis Vlog, MLSO po. Ayan, dikita nyo si Dennis Vlog. Ayan, nasa 400 din yan. Melchor, ayan, meron ka ng 346 subscriber. Ayan, 346. At least umusad ka, di ba? Nakailan na ba ako sa'yo, Dennis? Melchor. Okay, next na po tayo. Serwak. Digatan ko Serwak. Melchor, okay na, Melchor. Sino pa ba? Si Noah. Si Noah, meron na siyang 106. Ayan, 106 subscriber. Ayan. Explore Bendigo. Very good, very good. Adam Joy. Galing ng kiyang kay. Basta kay may pa bar short ka pa para ay no, tignan mo to yung Bendigo mo, ang ganda Ang dami niyang views, 53, pero madadagdagan pa to. Soon pala, sin mga ilang araw, ilang minuto. Okay, ayan si Dennis. Good evening po sa lahat. Sabi naman niya, okay, 5 sir. Okay na, nakalima na ba ako? Okay, next. Wag na kayong mag-share, guys. Hindi tayo principal. Okay, next. Okay. Dennis Vlog MLSO po, sabi niya. Melchor, ayan. Ano ba sabi niya? Walang anuman, idol. 5 sir, okay. Didikit muna tayo. Melchor. Ayan, meron ka ng 347. 347 ka na. 347. Di ba? Ang galing. Ang galing. Pero wala kang update ngayon sa Melchor Alas mga 3 weeks ago na to. Wala kang cover song. Try mong i-cover yung Ayan. Bobo lang saglit. Ayan. Okay, dikit muna tayo. Wak, Mix TV, dikitan kita. Ayan, magdikitan kayo Medyo malipal din yung bahay niyan, Sir, Dennis Vlog, ayan. Si Elisa Flores sa official, mega shoutout po. Ayan, walang jacket. Bigyan natin ng jacket si Ma'am Elisa. Ma'am Elisa. Hello din po, Ma'am Elisa Flores. Si Ma'am Elisa ay meron po siyang 125 subscriber. Ma'am Elisa, ito po yung main mo, no, Ma'am Elisa. Malit pa yung bahay mo. Sige, Ma'am Elisa, Pero dikit na ako sa'yo, Ma'am Elisa, noon pa to.
Ayun, 125. Sige, sige, baba ka lang ng bahay mo dyan, ha? Didikitan ko. Daanan ko na rin kayong lahat. Okay? Bastian, dumikit na po ako sa inyo, host. Sabi naman ni Bastian. Ongoing na po, next upload. Okay, salamat. Good, good. Upload ka lang, upload. Tapos yung short video rin nakakatulong yan sa ninyo, sa subscriber. Kahit mga 10-10, okay na yan. At least may mga dumidigil sa inyo. Everyday. Ako nga, hindi pa nga umuusad yung sa akin eh. Hindi pa nga umuusad ng 8 ano na ba? 8 ano ko, subscriber ko, nakailan na ba ako? 8.75, hanggang ngayon hindi pa umuusad. Ilang araw na to? 8.76, hindi pa umuusad. Hindi pa nga ako nakaabot ng 9,000. Sana makaabot ako ng 10,000 bago mag-December. Para naman na Christmas bonus na sa akin ni Lord. Diba? Hindi lang. Didikit muna ako. Salamat po. Now lang kasi ako nagbukas ulit. Nababad ako sa TikTok. Ayan. Mamilisa. Wala na ako masyadong sa TikTok. Hindi nagbo-boom yung ano ko doon. Hindi nagbo-boom yung ano ko, yung tawag dito. Yung upload ko doon. Tagal. Pero sa Facebook page ko, mabilis. Napakabilis. 'Di ba, Sir AIDS? Dennis Vlog, 'di ba? Nakikita mo yung mga upload ko doon. Kaya kahit papaano mabilis dito, mabagal talaga. Pero salamat Ma'am Elisa Flores Official, salamat sa pagpasok ulit. Ayun, Elisa Flores Official, MLSO po. Nagbubuelo lang yan. Host, ikaw pa ba? Sabi niya. Wala pa nga eh. Oo nga, sana makahanap ako ng Jesmil, no? 10,000 na subscriber. Dali, magdidikit muna tayo Ayan na. Kailan na pa si Melchor? 348. Dikitan niyo muna yung mga nakapin guys yung member ko. Ayan, sa lahat ng mga members. Ayan, sila si Wack Mix TV. Ayan, tsaka si Dennis Vlog. Nandyan po lahat ng mga bahay mo. Noah, meron ka ng 107 subscriber. Ayan. Meron na rin ako dito Panoorin ko tong video mo, na short video. Okay na ako. Tignan natin, next tikitan natin. Sino pa ba? Si Sir Wack. Dikit ka na kay Sir Wack. Si Ma'am Elisa. Ma'am Elisa, ano ka na? 127. Hindi na ako magbabakas. 127. Dennis Vlog. Ayan, 308 pa rin. Wala na yata si Bastian. Bastian, nandiyan ka pa ba? Ayan, si Kapangpangan, Hunger Ray. Sungit. Ayan, meron na siya. Dinikitan ko na rin. Nakatatlo na ako. Noah. Okay. Noah, balik mo yung sa'yo Balik mo, ano mo. Baba mo ulit. 107 subscriber ka na. Next. Sino ba? Dali lang, may kumakatok. Sandali lang guys may kumakatok lang in a few minutes later. Few minutes later.
Tuloy tayo, tuloy ang laban. Napuyat. Napuyat po ako kagabi. Nabitawan ko ang CP. Paggising ko ng umaga tapos na live mo. Oo, alas 3 na kami natapos, Dennis. Alas 3 na po kami natapos kagabi. Kagabi, alas 3. Yan, tignan ko muna si Wak. Okay, nakatapos na ako si Wak. Okay, si Dennis on the way na sa bahay mo. Sabi naman ni si Nathan. Tignan ko si Nathan. Nathan, 107. Sino ba ba? Si Melchor, 348. Next tayo. Next ninja. Host, ano pong regular LS niya pong Julie? Ano? Walang regular LS siya pong Julie. Basta kung ano niya, nakita niya na mag-LS siya. Mag-LS yan. Pusa lang mag-LS yan. Noah, meron ka ng 108. Ano yan? Kusa lang mag-LS yan. Pag nag-LS siya, biglaan. Pero may LS siya bukas ata. Alas 4 kaso bingo lang ata bukas. Kasi birthday nung anak niya bukas. Opo. Birthday ng anak niya bukas. Melchor. Nakailan na ba si Melchor? Yan, 349. Siguro kahit mga 350 okay na sa'yo, Melchor. Si Wak, meron na siyang 3447. Si Dennis, meron siyang 308. Okay po, host. Si Sungit, Mr. Sungit. Okay. Okay. Nawala na si Mr. Sungit. Melchor. Ayan. Melchor Alpanta. Meron na po kayong 350. Ayan. 350 na kayo 350. Opo, inaabangan ko lagi upload mo. Salamat naman na inaabangan lagi upload mo, sabi naman Dennis. Salamat Dennis. RMR TV, shoutout sa'yo RMR TV. Ayan, si Tamcheck. Abasa kita message mo RMR, kaya pang pangila upload ka kasi kaya ta. Ibang ano naman yun, ibang ano siya, ibang music video. Pero isang ano lang yun, isang boses. Oo, kaya sa views sa YouTube, hindi siya nag-click. Kaya ginawa ko, in-upload ko dun sa Facebook page ko. Kaya kahit pa paano nag-click naman siya. Mas maraming views dun compare sa YouTube. Kaya ayun. RMR, congratulations ulit alam ko nakuha mo na yung $10 kasi alam ko naman yun magbakas or mag-comment lang po kayo guys bago dumikit para may basis po ako, sabi naman ni Melchor. Dennis Vlog, Tams dikit na po ako host. Salamat Wak Mix Vlog. Ayan,
RMR kung makipagdikitan ka, yan. Medyo maliit pa yung bahay nila. RMR. Dikitan mo la. Ayan, signan ko muna tong si, ang pangalan nito? Si Melchor. Ayun, okay na to Melchor, 350. Okay na to. 350 ka na. Ano na to, malaking bagay na to. Auto send ba yung pin code? Auto send. Aliya. Ano yan? Depende. Yung sa pin, yung pin talaga nakatotally minsan 1 month or 2 months. Matagal na yung 3 months. Pero mas maganda, lagi mong ina-update yung ang tawag dito, yung sa may Google AdSense, tignan mo doon. Sa may, di ba may nakalagay doon sa baba, may pin number na 6, di ba may nakalagay doon kung re-request ka ulit o hindi. Kapag okay na yun, on the way na yung pin mo. Ang gagawin mo, magtanong ka doon sa may post office dito sa Tarlac City. Kung nilagay mo diyan sa Tarlac City sa mismong bahay nyo, tanong mo after 1 month or 2 months RMR, punta ka dun sa kung tanong mo, meron na po bang Google AdSense from yung anong pangalan mo, tatanong sa'yo. Pero may kakilala ko dyan, kaklase ko dati. Kaklase ko nung college. Sa kanya ko nga tinanong yung Google AdSense ko. Actually, nakadalawang beses dumating yung AdSense ko. Yung una, tapos pangalawa, kaya nga dalawa yung AdSense ko dati. googleadsense.com. Tama. Search me. Basta lagi mo tandaan na RMR 1 to 2 months. Alam ko 45 days. Kapag naging 45 days yan, tanong mo sa sa post office kung dumating na ba o hindi. Kasi minsan hindi nila dinideliver yan minsan. Kaya mas maganda magtanong ka. RMR, 'di ba? Minsan umiikot ka naman, 'di ba? Kapag alam mo naman umiikot ka, 'di ba? Pag nakamotor ka, 'di ba? Daan ka na rin sa post office, tanong mo na kung meron dumating. Ayan. Salamat po Sir Idol, sabi niya. Tapos Wak. Ayan, si Dennis Wak Mix TV. Thank you, sabi naman ni Dennis Vlog. Dennis Vlog, salamat ha. Dennis, salamat. Wala pong anuman, bro. Dennis Vlog. Ayan. Mga magkasising kabatch kayo, kaya ayan, mga kabatch nyo na maliliit pa yung bahay nyo pero magkakabatch kayo. Sana sabay-sabay kayong mamonetize. Dennis Vlog. Si Dennis Vlog mabilis. Ano naman yung niya eh. Searchable yung niya, yung pangalan niya. Tsaka nga si RMR. Searchable din to eh. RMR TV. Mabilisan lang. Mabilis lang siya. Babayang si-search natin dyan. Ayun, Gilos! May ka-shoutout sa'yo, Gilos! Ito na yung mga classmate nyo guys, si Gilos. Si Gilos naman, ayan, si Gilos. Nag-iela siya madaling araw. Umaga. Si Gilos guys, ayan dikitan nyo na si good evening, Sir Idol, sabi naman ni Gilos. Gilos, ayan, subscribe mo na lang sila, sila Wak Mix TV, ayan, kilala mo naman. Hindi mo pala kilala, di ba? Si Melchor Elpanta, ayan, si Sir Melchor, si RMR TV, ayan, mag-go to channel lang kayo ha. MLSO, Sir Dennis, sabi naman ni Gilos. Ayan. Okay, sabit lang ha. Idikit muna tayo habang nandyan kayo. Gilos. Okay, salamat. Maka-address ya Balemi. Atin ko. Kasi Ayal Ben. Kapag ikuha ko ng $10 yung Google AdSense na mismong mag-send. Totoo yan. Basta kapag naka-10 $10, kukunin ni Lolo yan, yung $10 mo na yan para pambayad mo dun sa Google AdSense na ipapadala sa'yo sa Pilipinas.
Gilos Vlog. Yan Gilos, 220 ka na. May didikit ako sa'yo. Gilos, baba mo nga yung bahay mo, Gilos. MLSO Gilos, sabi naman ni RMRTV. Ayan. Si RMRTV guys, ayan niya. Dati maliit pa yung bahay niya ni RMR dati. Ayan. Pero hanggang ngayon, di ba, hindi nga siya sumuko dahil na-monetize na rin siya si RMR guys. Yung ibang kabatch niya na-monetize na rin, yung iba hindi pa, yung iba hindi na maasikaso, yung iba yung channel nila siguro nawalan ng pag-asa kaya sumuko sila. Pero si RMR hindi sumuko yan. Ano yan? Lumaban talaga. Beng Beng! Bella TV, shoutout sa'yo Beng Beng. Kumusta ka na Beng Beng? Long time no see Beng Beng. Bukas po guys meron po tayong bukas na kantahan po tomorrow, 70s, 80s, 90s, and present po. Playlist, ayan na lahat po kayo, pwede po kayong kumanta doon na kahit anong kantahin nyo pwede. MLSO po sa lahat, sabi naman ni Beng Beng. Beng Beng, pakibaba mo yung bahay mo Beng Beng ha, para dikitan kanila. Ay maraming tao din kay Beng Beng pag nakikita ko nag-LSN si Beng Beng. Beng, wala yata wala si partner mo, si Bash. Bukas punta kayo ba kung available kayo bukas, Beng. Kung available kayo. Nung Sunday hindi natuloy kasi nga mga bagyo. Beng Beng MLSO boss, sabi ni Wak. Ayan. Dali, yan ako muna to. Okay. Sera ang monitor niya kaya wala siya. Ganun ba? Sayang. Tamsak Sir Kapogi para bukas. Salamat. Bisitahin nyo ako bukas ng 6 AM. Grabe naman. LS mo Gilos, 6 AM. Diyos ko, tulog pa ako nyan. Nagigising ako 11 or 11:30 or kasi 6 AM yung upload ko Gilos. Pag may nakita kayong upload na short video, na yun, naka-schedule na agad yun. Ni-schedule ko. Kasi sabi nila, mabilis daw yung views kapag alas 6. Wala din silbi. Ewan ko, walang nagbe-views. MLSO din, Gilos. Meron akong dinikit sa'yo, 2 account ko sa'yo. Puro main yun. Pakibalikan mo na lang pag may chance. No worries. Sabi naman ni Dennis Vlog. Okay. Beng, pasuyo ng bahay mo, Beng. Padikit ka sa kanila, okay? Ayan mga legit yan mga kaibigan natin yan kasi medyo maliit pa yung bahay nila pero hindi nawawalan ng pag-asa yung dala. Okay? Advice ko lang sa mga eto, tignan natin to. Relax natin para advice ko lang para sa mga small YouTuber na katulad ko, huwag kayong susuko kasi kapag sumuko kayo, masasayang lang ang pinagpaguran natin sa pagbablog at sa pag-e-edit at panahon. Very good. Tamang-tama po. Totoo yung sinasabi ni RMR guys kasi hirap talaga. Alam nyo guys, sobrang hirap talagang makabuo ng 4,000 watch hour. Napakahirap. Sobrang hirap. Kaya yan yung number 1 na lagi nyong i-work out yung WH nyo kasi wala nang ibang tutulong kundi mga kaibigan nyo, mga klaseng nyo dyan. Kaya gawin nyo, pa-play kayo. Punta kayo dun sa mga nagla-live. Ako, may piniplay pa kasi ako si Civil BG. Hindi pa kasi siya monetize. Tinatry ko din siyang i-play kahit papaano, kahit mga ilang oras lang bago matulog. Ayan, si Civil BG. Tapos, sino pa ba ang mga hindi nakikita ko? Si Guardian Official Vlog. Yan, si Guardian. Hindi pa rin monetize yan, si Guardian. Ni RMR TV. Tawag dito, tricycle driver din yun, si Guardian Official. Gusto ko rin tulungan nyo kasi hindi pa siya monetize. Kaya sunod-sunod na lang yan guys. Luis and Daddy Kapogi ng Kapoging Apong Edward. Mega shoutout sa iyo Luis and Daddy TV Patilis. Ayan, at least Patilis. Sayang na yan Luis. Ayun guys, dikutan nyo na si Luis. Isa din po yung Kapampangan guys. Baka pwedeng pwedeng tumulong sa mga WH nyo. Tapos sabi naman nagbaba ng bahay si Beng Beng. Guys, lablaban nyo si Beng Beng kasi magandang babae yan si Beng Beng. Tapos magaling kumanta si Beng Beng. Ayan. Wala kasi yung partner niya si Bass magaling kumanta yun si Bass.
Tapos sabi naman ni RMR, ayan, sabi naman niya, advice daw niya sa inyo lahat ay laban lang ng laban kasi si Lolo uubusin niya talaga. Pasensya nyo, darating yung point na stress ka na. Totoo yan guys. Kaya huwag kayo mawala ng pag-asa, lalo na yung mga nag-start pa lang. Sobrang hirap kasi kapag halimbawang na-monetize ka na, ito, ano ko din sa inyo, advice ko rin sa inyo, lahat kami, yung mga monetize dyan. Kasi kapag na-monetize ka na, kailangan mo maka $10 para alam nyo na, advance na. $10 para sa pin code nyo. Tapos, kailangan nyo i-maintain yung uploading nyo. Gawin nyo everyday, mag-upload kayo kahit mga short or mga 1 minute. At least may AdSense yun, may mga patalastas. Tapos, kailangan i-monitor nyo yung watch hour nyo, i-monitor nyo yung subscriber nyo. Minsan, nag-gray yan. Kailangan always green lahat yan para hindi maano ni Lolo. Kasi minsan, alam nyo guys, kapag hindi nyo nagagamit yung channel nyo, nawawala yung monetize nyan. Ibig sabihin, hindi mamamonetize yan. Parang babalik ka ulit sa 4,000 WH. Yun ang Yes, enjoy lang po, walang stress. Sabi naman niya, Sabi naman ni Beng Beng. Totoo yan, Beng Beng, di ba? Si need ng WHOs. Sila ayun kasi sila, wala kasi wala si Civil BG tsaka si Guardian Official. Pero lahat sila malilit pa yung bahay nila Apong Luis. Sana matulungan natin sila, 'di ba? Beng Beng, totoo yung sinasabi mo na para mawala ang stress. Kasi lalo na mga OFW kasi alam ko puro stress sila kasi nga 'di ba, lagi silang puro trabaho, tapos lagi silang homesick. Kaya gusto nila nag-YouTube sila kasi para mawala yung stress nila, 'di ba? 'Yun ang number one. Tapos may sinabi din naman dito pangalan nito, Kapogi. Ayan, okay. Beng Beng. Tulungan lang po tayo guys, sabi naman ni Melchor. Ayan. Load host, sabi naman ni Beng Beng. Tapos sabi naman, ito guys, ito si Gilos, sabi niya ni Gilos dati. Nawalan daw siya ng pag-asa kasi nga daw minsan na-stress daw siya. Eh sabi ko, wag ka ma-stress. Gawin mo lang, i-vlog mo yan, di ba? At least yung stress mo pupunta sa vlog. Oo, Beng Beng, nag-enjoy lang tayo sa pampatanggal stress, sabi niya. Sinong need W8? Sabi niya. Ayan, sabihin nyo lang guys, sabihin nyo need W8, sabihin nyo present lang kayo dyan. Wala akong pakialam kay Lolo. Wala akong pakialam kay Lolo. Sabi, basta nag-enjoy ako, wala nang niisip, sabi niya. Sabi naman ni Dennis, tama yan, Gilo, go lang tayo ng go, aangat din tayo. Huwag kayo mag-alala guys, ayan. Beng Beng, ay sabi naman ni Luis, Beng Beng, saan ka nag-work, Doha? Sabi niya. Okay, sabi naman ni Wak. Guys, dikitan niya si Wak magaling kumanta yan, si Melchor, ayan. Tamsak, dikit na po kay Beng Beng Bella TV, salamat. Dikitan mo na rin siya, si Luis. Si Luis, mabait din yan si Luis. Pagtulog. Diba, Luis? Mabait yan pagtulog. Beng Beng TV, saan ka nagwo-work, Doha? Sabi naman ni Gilos, present po, Sir Luis, sabi naman niya. Ayan. Okay. Siguro okay na ako dun sa nakapin. Tapos na tayo sa nakapin. Next na tayo guys, para iba naman yung maipin natin. Ano ba to? Kay Apon Julie guys. Patamsak muna to guys, yung binaba ko kay Apon Julie. Okay? Ito muna. Tamsakan nyo muna to. Tamsak. Okay ng tamsak yan. Tapos sabi naman ni RMR, buti na lang bago ako mag 1 year sa YT na monetize ang channel ko, sabi ni RMR TV. Ayan, totoo yung guys. Sabi naman ni Luis, Gilo, more upload ka pa. Sabi naman ni Luis, upload ka lang. Sabi naman ni Beng Beng, Luis and Daddy TV. Sa old airport road, sana all sa airport. Malaking sahod din sa airport. Siguro mga nasa 1 milyon ng sahod dyan sa airport. Diba? 1 milyon yung sahod dyan sa Beng Beng. Ayan. Ayan guys, pasuyo muna yung nakapin guys. Patamsak muna tapos
Ano, iba-iba lang natin ng pin. Okay, magano na lang kayo dyan, kapogi na lang kayo dyan, or Edward, bahala kayo guys, basta tamsakan nyo na lang po yan. Okay, sabi naman ni Gilos, mahina kasi ang signal ko, may tinatapos ako ngayon na ina-upload. Wow, good. Mag-upload lang kayo. Wow, beng. Matar, kuha dem, dyan din ako dati. Sabi naman ni Luis and Daddy TV. Beng, wow, Lods Edward, sabi naman ni Beng. Kaya, kung gusto nyong umakyat, bukas kung gusto nyong umakyat tomorrow po, meron po tayong live bukas. 70s, 80s, 90s, and present po bukas. Meron po tayong LS. Live po tayo sa Facebook page at saka sa YouTube tomorrow. Okay? Okay, ito po, kung gusto niyo pong umakyat, ibababa ko po yung stair to heaven. Kayo na po ang bahalang umakyat. Kung gusto niyo pong umakyat, kung ayaw niyo pong umakyat, okay lang po. Hindi ko po kayo pinipilit. Kung busy po kayo, okay lang po. Okay? Beng. Sabi naman ng Wak TV, done na po host kay Luis and Daddy TV. Ayan. Done na daw sa'yo si Wak. Ayan, napakasipag naman ni Wak Mix TV. Nagdidikit siya. Ayan guys, napakagaling din kumantayan. Beng, kung available ka, kung Beng, kapag nag-LS ka, invite mo sila, silang lahat naman, invite mo sila siyempre. Pero kung kumakanta si Wak, ayan, si Wak Mix TV, at saka si Melchor. Si Melchor, magaling din kumanta yung mga classic song. Gusto ko yung mga kanta nila, classic songs. Lalo na si Wak Mix TV, ang ganda ng boses niya talaga. Talaga siya, old song. Gilos, dan sa nakapin. Salamat Gilos Wait mo lang yung 100 banana mo dyan, Gilos Beng host, dan ako sa mga members mo. Wow, maraming salamat Beng. Ano mo lang Beng, magbakas ka lang dun, sabihin mo from Edward. Kapag hindi sila bumalik, sabihin mo sa akin Beng. Edward, hindi bumalik si ganyan. Sabihin mo sa akin Beng. Lahat po ng nagbakas, bibigyan ko ng tig-5 banana, balikan ko kayo after ng work po, sabi naman. O yan guys, dikitan nyo si Luis. Dikitan nyo si Luis. Si Luis and Daddy TV. Ayan Luis, kung wala ka nang piniplay, tulungan mo naman sila Luis, kasi nga pa yan, mga maliliit pa yung mga bahay nila. Minimonitor ko din sila lahat kasi lagi sila sa sa paangat program ko, kaya gusto ko din silang umangat. Pero siyempre, kapag hindi ako nag-LS, mga umaga, hapon, umikot kayo Kapampangan, Scotland, Mindredos, Kapoge. Sabi niya, oy, Mindredos. Ikapi ni Mindredos. Oy, Kapampangan, Scotland. Ayan, natune Kapampangan, Scotland, guys. Ang birthday boy. Happy 61 birthday. Apong Kapampangan, Scotland. Guys, dikitan nyo rin si Kapampangan, Scotland. Nagla-live din yan. Guys, visit kayo kalembang nyo ako. Sabi niya, mabait yan si Beng. Napakabait niyan si Beng. Magaling din kumanta yan si Beng. Magkagay lang ng kapogi. Maglagay lang daw ng kapogi, sabi ni Luis. Okay? Dikitan nyo si Luis, meron daw 5 yan, 5 banana. 5 banana daw na gumagalaw si Luis. Ayan. Si Beng. Dikitan nyo rin si Beng. Bengot, sabi naman ni Kapampangan Scotland. Ayan. Kiss tot, sana kiss patilis, sabi naman ni si Luis. Ayan. Kailan host? Anong kailan? Bukas, meron akong kantahan bukas. Meron po tayong concert tomorrow. Live po tayo sa Facebook at saka YouTube. 1970s, 80s, 90s, and present po. Lahat po kayo, pwede po kayong kumanta bukas, okay? Para po kayo bukas, okay? Sino pa ba? Si Kapampangan, happy birthday, Soy Kiss, sabi naman ni RMR TV. Ayan. Guys, batiin nyo naman ng happy birthday si Kapampangan Scotland dyan sa baba. Happy 61 birthday, Kapampangan Scotland, sabi nyo po. Damo, Kapogi, Ate Kanok, Sinoknan. Guys, birthday niya guys. Greet nyo naman si Kapampangan Scotland. Para naman guminhawa yung buhay ni Kapampangan Scotland, di ba? Nakapatinok nang sabi na, mo bore, perplex na ka, di ba? Salamat, tapong RMR TV. Monetize na yung RMR TV, kaya congratulations ulit RMR TV. Kapampangan Scotland, MLSO po, sabi naman ni Wak Mix. Matchicks katawan ni Kiss. No comment ko, Ken. May ako bisa mag-comment, Ken. Basta, balo na ng Kiss yan. Balo ko naman ni Kiss. Okay? Damo ko po, Ken. Tinok na. Kape-kape tamo, sabi ng RMR TV. RMR TV. Sige, pakikape mo na ako. Puta ako pa magkape kasi maranon pa 10:29 pa kayo ng Pilipinas. 10:29 mga bandang
11 or alas 12. Okay? Ayun, babae piningagdan. Happy, hi na, sabi naman ni Beng Beng. Happy birthday. Ayan. Kiss, happy birthday. Last birthday mo na lang ngayong Kiss. Next year ulit. Oh, birthday niya nung August. Kaya birthday ni Kiss. Kaya pinabe-birthday natin ngayon. Si Kiss, malibi na yan. Sabi naman ni Beng Beng. Kasaya na ning ating ads deng vlogs ko. Nasabi naman, wow, congrats. Masaya na daw siya, masaya daw si Arema dahil meron daw siyang ads. May wala na yata yung kapangpangan sa Scotland. May ubusit na yata. Baba tayo pa yung nagdan. Aremar, matutod na yata yung anak mo. Punta ka, minsan nagigising ka ng madaling araw, di ba? Minsan nakikita kita, nagko-comment ka pa eh. Kasi gising pa yung baby mo, di ba? Ayan. Binaba ko po yung dahil lumayas na. O nga, lumayas na. Ayaw niya siguro magpabati ng happy birthday. O baka na dyan lang yan. Nag-BG-BG lang kunwari. Beng Beng bukas ha. Beng Beng kung available ka bukas. Kahit mga ilang song ka lang. Mga 2 song. Okay na yun, 3 song. So bahala. Basta kung hindi ka busy. Kung hindi ka busy tomorrow, Beng. Sayang si Bash, no? Si Bash. Idol na idol ko si Bash ngayon yung boses niya. Grabe yung Gilos. Sabi naman ni Gilos. Ayan. Ayan. Kiss, balik ka dito. Sabi niya. Baka nandyan lang, Beng Beng. Lahat RMR, lagyan mo lahat ng mga lagyan mo ng mga ads yan, yung mga, pati yung mga previous mo na, LS. Diba? Lagyan mo rin yun. Sayang din yun. Kapag mag-comment ko madaling araw, magpa-daddy kong baby. Okay ba? Sabi ko na eh. Sabi naman ni Beng Beng, sige host, no problem. Sabi niya. Sabi naman ni Wak Mix TV, dandikit po kay host Gilo. Ayan. Beng Beng, kapag free ako host. Sige, okay lang yan. Beng Beng, no problem yan, Beng Beng. Okay? Walang problema yun, Beng Beng. Always welcome kayo sa lahat ng mga every program ko na paangat program, ano ba yan, mga kantahan. Welcome na welcome kayo. Okay? Para naman makilala kayo sa community ko. Ayan, lalo na yung mga iba hindi pa Okay. Okay, sige guys. Nagagalit na sa akin. Okay, sige. Okay. Okay guys, wag niyo pong kakalimutan. Tomorrow po meron po tayong live tomorrow. Waditak-litak. Didinan ko sayang ing ads. Totoo yan. Luis, galing mo palang kanta. Singer din yan si Luis. Magaling yung kumanta si Luis. Okay. Luis, galing mo palang kanta. Sabi naman ni Beng Beng, ditak-ditak. Okay, at gipit ko na naman yan eh. Okay. Gawan mo kanyan. Lahat ng lagyan mo ng ads para malagyan lahat at mapanood ng iba. Kasi hindi natin alam kung kailan magbo-boom yung mga video na yan eh. Hindi natin alam talaga. Okay. Tapos na tayo sa nakapin. Next nating ipin. Dali lang. Luis, galing mo palang kumanta. Okay, sino ba may natin dyan? Si Beng Beng lang na ba yung channel ni Beng Beng? 1.4. Si RMR. Gilos, ayan si Gilos na ilan ba siya? 1 point. Ilan ka na ba, Gilos? Naka 200, 100 plus ka na, diba? 200 plus. O, diba walang nilagas sa'yo, Gilos, no? Hindi ka nilagasan, Gilos. Hindi ka nilagasan. Dali lang ano natin.
Dali lang, ayusin natin. Gagawa ko ng love letter para isang ano. Guys, bakas lang kayo ng bahay, sabi niya. Okay. Lagyan natin sa playlist ko. Si Gilos, tignan natin si Gilos tsaka si RMR. Si Beng Beng. Para isang pin na lang siya. Beng, wala kang ano, Beng, wala kang mga short video na, Beng. Mag short video ka, Beng, sayang. Dali lang gagawa ko ng love letter ha. Si RMR, okay na si RMR, Gilos, Beng Beng, Kapampangan, Scotland, si Wak. Lagyan natin si Wak. Medyo maliit pa yung bahay ni Wak. Yan, sino ba ba? Si Dennis. Si Dennis Vlog. Dennis Vlog. Dennis. Ayan, okay na to. Lahat ng mga link nyo nandiyan lahat. Yung nakapin, guys. Nandiyan si Kapampangan Scotland, si RMR TV, si Beng Beng, si Nathan Noah Family Vlog, si Wak TV, si Dennis Vlog, si Gilos pala, wala si Gilos. Lagyan natin si Gilos. Ayan. Gilos. Yan. Para isang ano na lang kayo, isang ano na lang yan, isang tawag nito, isang daanan na lang yan, okay? Isang ano lang yan guys, isang daanan na lang yan, okay? Pasuyo na lang ha. Nandiyan na po lahat yung mga link nyo ha. Thank you so much, sabi naman okay? Nandito si Kapampangan Scotland, si RMR TV, si Beng Beng, Nathan Noah Family Vlog, si Wak Mix TV, si Dennis Vlog at saka si Gilos. Sino ba yung mga kulang dyan? Wak Mix TV, ibang araw kitang susukuyan para di malagas. Okay, thank you so much, sabi naman ni Noah. Okay, ayan guys, kayo nang bahala dyan sa nakapin. Lahat po kayo nakalagay po kasi nakasan nakapin. Okay, kayo na po ang bahalang magdikit-dikit. Okay. Okay, pasuyo na lang guys ha, yung nakapin. RMR TV, opo, ikaw na pong bahala bro, sabi niya, God bless you. Magbabalik yan Sir Wak. Magbabalik sa'yo ng dalawa yan baka nito, si RMR TV. Dalawa yung ninja niya dalawa yung niya, main niya. Alam ko dalawa Tapos si Beng Beng, Wak, main mo ba to? Main niya yan. Beng, main niya yan kasi
300, 400 pa lang yata yung bahay niya eh. 400. Oh, 447. 447. Oo, baby pa yung bahay nila. Kaya magkakabatch yan na Beng. Si Gilos, si Wak, tsaka si Melchor, sino pa ba? Si Nathan Noah Family Vlog, ayan, sino pa ba? Si Melchor, Sibyl BG, salamat Sibyl BG. Sibyl BG, ilan na ba yung double hit mo? Tanungan natin sa Sibyl kung ilan na yung double hit niya. Sibyl, ilan na watch hours mo. Gusto niya, kailangan type mo eh. Yes, mega shoutout po kay Prince Gerald TV. Tingnan natin si Prince Gerald, ayan. Prince Gerald. Tingnan natin si Prince Gerald. Prince Gerald, mega shoutout sa'yo Prince. 335 subscriber na si Gerald. Sige Gerald. Ikitang kita Gerald ha. Ma'am Abigail, mega shoutout sa'yo Ma'am Abigail. Long time no see, after 50 years pumasok ka. Salamat po Ma'am Abigail. Ayan, di kitang kumulang si Prince Gerald, meron ka ng 336. Dito na ako sa hindi seryosong Prince Gerald, okay? Ano muna ako dito. Kaya 300 subscriber. Dito na ako na lang. Okay? Laban lang ha. Ano pangalan nito? Si Prince Gerald. Prince Gerald pala. Ayan guys, lahat po ng mga nakapin guys, please pasuyo sa mga nandyan. Mahina ang net ko host, paikot-ikot, mahihilo talaga ako, sabi naman yan, yung Abigail. Ganun ba Ma'am Abigail? Sige, no problem. Gilos, MLSO po, sabi naman yan, no. Ma'am Abigail, nandun ako ha. Yung pinapansin yung Pogi 100 ko, nandun ako. Kasama kami ni Juan Tamad. Nandun kami. Naka-BG lang kami sa live mo. Tapos, Sibyl. Ano si Sibyl? 2,624 pa lang yung ano mo. Grabe, anong nangyayari kay Sibyl? 2,000 pa lang yung yung ano niya, yung watch hour niya. 2,624. Please subscribe channel 500. Ano yan na Wak Lodge, di na ako makapagbakas, isa lang ang ninja ko, sabi niya. Hindi daw makapagbakas si isa lang yung ginagamit ni Bengbeng. Ay Prince, wag kang maglala Prince, dikitan kita ha. Pero ang gawin mo Prince ha, dikitan mo sila. Subscribe mo yung mga nandyan sa baba, okay? Unahan mo sila. Mahirap kasi unahin yung mas maganda sana kung ikaw yung unahin mo sila. Okay? Pwedeng patusok po. Maawa po kayo, sabi naman niya. Okay, Sibyl BG, merhaba ka, sabi naman niya. No? Please subscribe 500. Prince Gerald, ano ka lang, basta ang tandaan mo Prince Gerald, ikaw na ang mauna dumikit at mag-subscribe sa kanila. Ang gawin mo, mag-go to channel ka, i-click mo lang yung picture nila. Pero sige, dagdagan kita dagdagan kita. Asan yung pinapatusok nyo Ma'am Abby? Yung bago mong kanta ba? Yung cover song mong Love Make You Cry. Sige, lagay natin sa sa nakapin. Okay? Dali lang. Liceram, Madam Liceram, long time no see. Kumusta po kayo Ma'am Liceram? Dali lang. Iyan ako muna na lagay natin yung sa nakapin ha. Lahat yan guys, nandun na po lahat ha. Kayo po lahat dyan. Okay, eto, lagay natin si Ma'am Liceram. Lagay natin sa playlist ko. Sa mga nakapin. Yan, isang ano na lang yan, isang pasada lang yan guys, okay? Okay na, nakalagay na dun si Mama, pangalan ito, Abi. Si Ma'am Liceram. Prince, ang gawin mo, mag-comment ka, no? Halimbawa, may nakita kang comment diyan. Halimbawa, ang gawin mo, sila doon, video. Halimbawa, short video, mga 1 minute sila. Panoorin mo yung video na yun, tapos mag-comment ka. Tapos i-like mo, subscribe mo, dikit all kalimbang ha. Huwag mo kakalimutan. Okay lang ho, sabi naman ni Dennis Vlog Harang. Salamat sa paharang mo, Dennis Vlog. Ay.
Okay, yung nakapin po guys ay kasama ayan, lagay ko na rin kayo guys, Liza Ram. Si Ma'am Liza Ram meron din siyang, My Love Will See You Through. Gusto ko 'to, pang old classic. Tomorrow po guys, invite ko pala tomorrow kayo bukas. Meron po akong, 70s, 1970s, 80s, 90s, ano bukas, playlist. Sa lahat po namang gustong kumakyat tomorrow, puwede kayong kumanta. Ay MLSO po sa lahat, sabi naman ni RMR TV. Okay, tomorrow po, 9 PM Philippines time po, 9 PM. Hindi, kung available lang po kayo, gusto niyo pong kumanta, no problem, okay? Si Liza Ram, kasama natin si Liza Ram. Ayan guys, yung mga nakapin po, sila po yung mga nandiyan. Kayo na po ang bahalang magdikit sa kanila. Sino ba yung ilalagay natin? Si Liza Ram. Okay, nakalagay na si Liza Ram. Si Bill BG. Diyan ka pa ba si Bill? Hi po, Liza Ram. Sabi naman ni Dennis. Sa Gilo Dan. Ayan. Prince. Ang pangalan ito, Gilos. Dikit na daw sa'yo Prince, huwag kang mag-alala. Dreamer, may ka-shoutout sa'yo, Dreamer. Prince Gerald, unahan mo sila. Tapos, i-shoutout mo sila kung ano yung mga halimbawa si Dreamer. Oh. Dreamer, dan full pack na ako sa'yo, ganun. Para alam nila. Huwag kang mag-alala, didikitan kita, okay? Huwag kang mag-alala. Bigyan kita ng subscriber, okay? Hi si Bill, Ajo, Oras Host, sabi niya. Ako, Horas Host. Ano po? Liza Ram. Apong Dreamer, may kasara sa'yo, Dreamer. Ayan, salamat. 13 million in the house. Salamat po sa mga nandyan, okay? Tignan natin. Lahat po kayo guys, ipipin ko kayo lahat para walang isang na lang isang pasado na lang kayo. Si Dennis, sino ba? Si Liza Ram, okay na rin. Si Sibyl, lagyan natin si Sibyl. Lahat kayo, meron na po kayo sa taas, I-click nyo lang yung pin guys, tapos nandun lahat yung mga pangalan ng mga nandyan yung mga tao na nakatambay. Ako lang Dreamer, ikaw musta? Sabi naman ni Padikit, Dennis, Prince, dikit na ako sa'yo, sabi ni Dennis. Ayan. Prince, basta mag-stay ka lang, tapos ang tawag dito, abangan mo yung pangat program ko kasi may mga pumapasok na tao, kaya makipagdikit ang please flex Lodge. Piniplex ko na nga yung bahay mo, Prince. Prince, wag kang masyadong magmadali sa subscriber mo, Prince, kasi yung mga subscriber guys, pinaghihirapan yan, kaya wag kang masyadong magmadali, Prince, kasi ang importante dyan, Prince, yung mga tao dyan na nakalagay dyan na mga nagtatambay, unahan muna sila, okay? Ganun ang gawin mo. Kasi kapag malit yung bahay mo, talagang wala, hindi ka pakikinggan. Basta ang gawin mo lang, i-click mo lang yung picture nila, tapos mag-go to channel ka, tapos pili ka na lang ng mga video nila dun sa may sa baba. Ayan, sabi niya man anong click done, subscribe. Ayan. Abigail Ayoba, Abi, happy na ulit, nandito ka, pero may nakakamiss sa'yo, sabi naman ni Dreamer. Ayan, okay lang Prince, ewan ka ng bukas kita babalikan, baka malagas. 2 balik ko sa'yo, sabi naman ni ayan basta ka lang Prince, sige, ilalagay kita sa sa nakapin, Prince. Hanap muna ako ng video mo na dito. Itong short video mo na hindi seryoso, Prince. Walang to. Ito na lang yung 300 subscriber mo. Lagay natin sa okay? Ayan. Isang pasada na lang tayo, okay? Dennis Vlog, kakanta na siya. Oo nga, si Madam Abby, sinong nakakamiss? Ma'am Abigail, akyat ka na. Na-miss ka ng mga viewers mo dito, mga love song mo. Akyat ka na. Baba ko yung hagdan. Kahit kanta ka lang ng mga 30 habang nagdidikit ako. Dali lang. Baba ko muna yung hagdan. Baba natin yung hagdan. Ayun na, lahat kayo, pinin ko lahat kayo para isang pasada na lang. Kayo nang bahalang magdikit sa taas. Lahat kayo, hanapin nyo na lang yung pangalan ng mga gusto nyong dikitan. Halimbawa, si Abigail. Nakalagay yung bahay niya doon sa taas. Kayo nang bahala. Maging ako, kasi
Ang bakas mo magsisilbing daan namin pabalik, sabi naman ni Wak. Ayan. Ayan, okay, wag ka, Prince, okay na yung Prince. Pwede ka na maglagay ng ano, ayun, si Melchor. Lagyan natin si Melchor. Wala pa yata si Melchor sa taas. Ayan, bukas guys, abangan nyo yung mga kakanta bukas. Kakanta si Wak TV at saka si Melchor. Ayan, abangan natin tomorrow yan guys kasi magagaling kumanta yan. Maging, ano yan, magaling singer yan. Sabi naman ni Sibyl, natusok ng bubuyog ang daliri ko, umiiyak. Ako 24 oras, sabi naman ni Sibyl BG. Wow, nakakalungkot naman yung Sibyl BG. Prince Gerald TV Dan full pack, sabi nun. Water Lily, may kasyara tayo. Water Lily, sino yung Water Lily? Parang si ano yata to? Si ano to? Si Apong Mary Chris. Tama ba, Apong Mary Chris? Ayan. Bukas sana okay ng net ko. Mararampa ulit dito. Sige, okay lang bukas kung available kayo bukas. Bukas guys, live tayo sa Facebook at saka sa YouTube. Ayan. Siyempre, kailangan nating mapakilala kayo sa lahat ng mga sa community ko, diba? Please flex 300 subscriber video. Nakita ko na Prince, huwag kang maglala, sabi ko sa'yo, balikan mo sila. Ikaw nang bahala magdikit sa kanila. Okay, Water Lily, salamat Apong Water Lily. Si ano to si host nga, nagbabakas nga para makabalik kami bukas, sabi naman ni Wak TV. Ayan, di ba? Huwag kang maglala, dikitan kita, Prince ha. Dagdagan kita. Sige. Huwag kang maglala, ito na ako. On the way na. Natatakot pa yung daliri ko sa'yo. Okay? Basta ano lang dyan dikitan mo lang yung mga nandyan sa baba. Okay. Dagdagan natin yung Prince Gerald. Basta didikit ako sa lahat ng mga nandyan. Brave Young Leon, shoutout sa'yo, Brave. Please flex load, sabi naman yan. Brave. Ayan, patusok po. Ayan, Ma'am Abby. Tamsak na ako, pang 12. Subscribe na rin. Ilagasan ka, no, Ma'am Abby. Kasi dati, 2.79. Nilagasan ka. Pasensya ka na, Ma'am Abby, hindi ako kumakanta. Hindi ako nakanta ng isang araw. Yes, Madam Josa. Mega shoutout sa iyo, Josa. Ayan, ang Josa ng Pantasya. Ayan, maraming salamat, Josa, sa papunta mo sa live ko. Josa Pantasya, MLSO. Ayan, puntahan nyo rin si Josa, guys, kapag nag-LS sa Gilos. Ayan. Sa lahat ng mga nandito, didikitan ko, Si Kapangpangan, si Catlan. Okay, sige. Prince, eto, meron ka ng Prince, meron ka ng 340. Prince, 340 ka na. Huwag ka masyadong magmadali sa banana mo. Huwag ka maglala. Lahat kayo ay aabot din sa ganyang aguy, si Pedro. Josa Dan, sabi naman ni Josa. Okay, salamat sa pagdikit kay Josa. Magbakas ka, Pedro. Ayan si Pedro. Dali, dikitan ko muna yung mga nakapin. Si RMR TV, dikit. Si Beng Beng, okay na ako. Si Nathan, tingnan natin si Nathan. Wala pa akong nakikita nagko-comment sa nakapin. Siguro na sila, direct siguro rin sila. Kaya ginagawa nila. Okay, sige. Okay lang yan. Si Dennis Vlog, tignan ko si Dennis Vlog kung dikit ko na. Okay, dikit ko na. Sino pa ba? Si Gilos. Tignan ko si Gilos. Gilos, 225 ka na, Gilos. Okay, panoorin ko muna tong video mo. Ayan. Tumatawa si Gilos. Patusok daw kay Ma'am Abigail. Ayo ba? Ayan. Salamat Diyos Abi Dan. Sabi naman ni Prince Gerald. Okay, next. Ano ba nililikitan ko dito? Si Wak. Asan si Wak? Okay, dikit na ako. 448. Dagdagan siya. Si Lyseram. Si Madam Lyseram. Dikit ko na rin. Tamsak na lang ako dito. Diyosa, salamat Diyosa. Please. Ano ba yung pinapa-subscribe mo, Diyosa? Yung main mo o yan? Dala yung pinapano mo, Diyosa. Yung main mo na lang.
Type natin yung Diyosa. Lalabas si Diyosa dyan. Okay? Diyosa. Diyosa 1. Ayan. Didikitan ko muna yung mga nakapin. Si Bengbeng, okay na ako. Si Nathan, dikit na rin. Para isang pasada na lang yan. 110. Abigail, ayo ba? Pinaiyak mo ang puso ko sa awit mo. Oh, ang galing-galing nga ng kumanta. Bukas kantahin mo yan, Ma'am Abigail, ha? Tomorrow, kantahin mo yan. Dennis Vlog. Ayan, si Dennis Vlog. Ayan, meron siyang 310. Tapos, si Gilos. Tignan ko si Gilos. Gilos, 226. Panoorin ko muna. Anong kadan, Lods? Anong kadan? Tignan nyo nga kung dumidikit si Prince sa inyo. Tinitignan nyo ba, guys? Tignan nyo. Ayan, Ma'am Lysram. Okay na, 2.79. Tignan natin, ha. Dumidikit ka, Prince. Tignan natin. Ayan, Prince, meron ka lang 341, ha, Prince. 341. Wala pa sa akin. Oh, wala pa daw, Prince. Hindi ka yata magbakas ka. Magdikit ka sa kanila, Prince. Broken hearted ako ngayon, Pedro. Kaya, pwede wow. No? Kapogi, Dan. Anong kapogi, Dan? O, Prince. Tanong ko sa'yo kung sinididikitan mo sila. O, baka hindi ka nagdidikit dyan, ha? Baka pagalitan ka nila. Ay, ibabaklasin yan. Bahala ka. Dikitan mo sila. LNW Show. Mega shoutout po sa'yo. Maraming salamat sa pagpunta. Thanks, Prince Gerald. Dumikit pa siya, no, Ma'am Abigail? Dumikit pa siya? Nag-comment ba sa'yo? Prince, marami akong didikit sa'yo. Basta, ano ka lang, ha? Magtambay ka lang. Ayan, 340 ka na. Dumikit na ako sa'yo ng... 341 ka lang. May dumikit na pala sa'yo. Dati kang... Marami akong didikit sa'yo. Basta ano ka lang dyan. Stable ka lang dyan. Tignan nga si LNW. Meron siyang jacket. Tignan natin kung may jacket siya. Wakdan. Ay, wala siyang jacket. Sorry. Ay, may jacket ka na po. LNW Show. Ayan, meron siyang 416 subscriber. Buti pa to, okay to kasi marami siyang LS. Mas okay to kasi advisable din to na mag-LS ka kahit malit pa yung subscriber mo kasi malaki din yung bigay sa WH mo. Sige, Ma'am, babae pa to. Ay, foreigner to eh. LNW Show, you are foreigner, right? Diyos ko, dumaya ko yata araw Kenny. LNW Show, you are foreigner, where you from? My friend, LNO, LNW. Yes, foreigner daw siya. Salamat. Tama pa, foreigner to. Okay, I will give you subscriber LNW Show. My friend, America. You are from America. Apong Dreamer from America daw siya. Baka kilala mo yan. Oh, tama. Galing ni Abby. Nasa bahay niya ako. Magaling yan si Abby. Kumakanta dito sa akin yan. Regular, regular singer din dito. Ewan ko ano nangyari, ba't nawala. Hindi lang ako umakyat sa live niya. Hindi na yata umakyat. Kaka-in love voice ni Ma'am Abigail. Sabi naman ni diba? Sabi naman ni Wak. Ayan. MLSO sa lahat, sabi niya. Marunong palang Tagalog to. Marunong ka palang Tagalog, LNW Show, okay?
Tignan natin si Prince Gerald. Meron kang 341, 42 ka na, 342. 342. Si Alitel, mahal ko kayong lahat. Sabi naman, Alitel, okay. You speak Tagalog, a little bit. Yan natin, nandali, dikitan ko muna to. Isama na natin si LNW. Sa nakapin para para dikitan ko to. Alit pa rin yung bahay niya eh. Very small house. LNW. Kaya bigyan kita ng subscriber. Okay, tignan natin. Wala kasi siyang short LS short video. Ito na lang siguro. Yan. Habang ako'y magdidikit sa inyo. Ayan, dikitan ko muna si Ma'am Abe. Ma'am Abi, sana makabisita ka din sa LS ko, sabi niya. Playlist under YouTuber. Yes, I think. Please subscribe. Huwag niyo kakalimutan, please subscribe our friends that I pin. All viewers. Okay. Kapampangan Scotland, RMR TV, Beng, nandito si Beng, Nathan, Noah, ay meron siyang 4 views. Si Wak Mix TV, si Dennis Vlog, nandyan lahat, si Gilos, nandyan, si Ma'am Abigail, nandyan, si Lice Ram, si Bill BG, si Prince Gerald, nandito rin, si Melchor Alpanta, LNW Show, ayan, si LN, you have 417 subscriber, LNW Show from or suggestion, sabi niya, playlist under YouTuber, I think. Okay. Let's see. Yeah. You have playlist here. Yeah, I get it. You have a playlist here, the pre-acoustic show, yes. Cooper All Coins versus America. Ayan, nandito na. Nick Molgar 3000, thank you. Found it, ayan. Ako, nakita ko na siya. You have 417 subscriber, my friend. LN host, gagaling kumanta ng napunta sa LS mo. Oh, kaya nga si Ma'am Abby. Galing yan, singer yan. Siyempre si Lice Ram, nandyan si Lice Ram. You said something about short video. No. Yeah, something about short video. But I pin your channel. Okay? I will give you banana or subscriber LNW show. You have 417. Okay? Okay, salamat daw. Okay, welcome. Always welcome. Si Prince Gerald, nandiyan ka pa ba, Prince Gerald? Prince Gerald. Calling Prince Gerald. You have 342. Gerald, nandiyan ka ba o Gerald? Kung wala ka, Gerald, wala rin. Ang dikit. Mag-ano na lang ako, tamsang ko mga to. And tomorrow po guys, huwag niyo kakalimutan. Much appreciated, sabi naman niya. Thank you, welcome. Okay, sino ba yung mga didikatan ko dito? Si Abigail. Ayan, kasi si Ma'am Abigail. Okay. My friend. Si Beng, si RMR, si Wak TV. Si Wak, meron na ba siyang hanggang yung cellphone ko? I'm back, namasyal lang po. Anong harang? Okay, salamat Dennis Vlog, ayan.
Dennis, meron tayong kaibigan dyan na foreigner. Si LNW Show, ayan. Nagdidikit kasi ako nakapin. Yung mga nakapin, dinidikitan ko sila. Sino ba to? Si Noah, meron siyang 104. 104. Si Madam Lyseram. Okay. Diyosa, salamat Diyosa. Ano ba yung mo Diyosa? Yung main mo o yan? Yun na lang main mo no. Isasama natin sa team yan. Marvelous Vlog. Marvelous Vlog. 7.5. Ay, naka-live ka pala no. Naka-live ka pala. Kapangpangan, hungry. Ayan, hanap na lang ako ng dito. Mga short video mo. Ito na lang siguro. How to build. Padikit. Ayan. I'll be in your house later. Sabi naman ni Dennis Vlog. Ayan. Okay guys, Gilos. Ayan. Gilos, nagdadagdag na ako sa'yo ha. Refresh. Sabi naman ni Kapangpangan, hungry. Si Kong Al. Ayan, I'll be your house later. Sabi naman niya Pedro, Kapangpangan, hungry. Kong Al yan, nadwaya channel. Apong Pedro. Guys, dikitan nyo si LN. Please subscribe LNW Show. Kasi siya guys, nasa 400 plus lang yung subscriber niya. Pero didikitan natin. Naghahang lang tong cellphone ko. Okay, dikitan ko muna sila. Si LNO, ayan, meron siyang 419. LNW Show, you have 419 subscriber. Okay? Next. Sino pa ba? Wala pa tayong singer Naghihintay pa ako ng singer. Dali lang. Si Noah. LN Show. Wow, on the way. Sabi niyo, salamat. Ayan. WAC LNW Show. Salamat, sabi niya. Guys, foreigner siya na meron magaling siyang kung mag-Tagalog. Didikitan ko muna siya. Si WAC, ilan na ba si WAC? Si WAC 451. Si Dennis, ilan na ba si Boss Dennis? Ayan, Boss Dennis, 313 subscriber. Ipanoorin ko muna tong video mo, yung 1 minute cut, wonder cut. Pedro, Pangpangan Hungary, sungit, kadagol na ning mansion mo. Pwede kong patalakad, kubo kayatang babo ato na. Kadagol lapin bali hapong Pedro, rata yung pangarap kong bali hapong Pedro. Itang makanita, masaya na ako hapong Pedro kapag makantay nga paggawa kong bali. Magkurap na ako pa ataking kaya kung gobyerno. Ausan kaya pa may Hello Garci. Malay mo, baka bibigyan tayo ng pera, di ba? Hello Garci. Please, pakilagyan naman yung bako. Basta wapin na Okay, next. Sino pa ba yung didikitan ko dito? Si Gilo. Tignan ko nga si Gilo. Ilan na ba si Gilo? 226 si Gilo. Ma'am Abigail. Ayan, 2.79. Dito rin. Dikit na ako. Ayan. Watch ko muna siya mga 1 minuto. Tapos, si Ma'am Lyseram. Si Lyseram, meron siyang ayan, tamsak na rin. Ayan, wala. Sa Facebook.
Prince. Meron ka ng ano, Prince meron ka ng ano, ilan ka na ba, Prince? 344, Prince. Next. Si Melchor, yun na ba si Melchor? Melchor 392. Melchor. Okay. Kilos. Langga, mega shara sa'yo Langga. Tamsak. Lindsay, salamat ha. Salamat sa patamsak mo dyan. Langga, Lindsay. Ayan, kung gusto mo makipag-dikitan dyan, ikaw nang bahala makipag-dikitan dyan. Kasi ako ay nagdidikit ako sa mga maliliit ng bahay na nakapin. Dali lang ha. So, pwede ako magtusong. Sige, no problem, no problem. Omanski, mega shoutout sa'yo, Omanski. Walang problema. Pagbibigyan kita, lahat kayo free. Kung available kayo, pwede kayong umakyat dito. Baba ko yung hagdan ha. Nature, thank you so much, Nature. Ayan. Omanski, bakibaba mo yung bahay mo, Omanski ha. Please, ayun, lalagay natin sa nakapin. Ayan din si. Meron nga na, may walk. Ayan. LNW show. 420 ka na. Done po host, sabi niya. Sino ba? Si Umanski. Ayan, Umanski. Digit ko itong isa. Or 3.41. Dali lang. Umanski. Umanski, Rambo, MLSO, sabi naman niya, no? Ayan, magdikita lang kayo dyan sa baba, ha? Sige, sasama ko lahat yung mga nandyan. Sino ba yung mga nandyan? Si Umanski, tsaka si Kong Al. Sasama ko doon si Kong Al. Sa nakapin. Dagyan natin to. Of course, meron na akong bisita kayo na napakaganda. Ito po, walang iba kundi si Langga, Lindsay. Kumusta ka na, Langga? Hi, Belated happy good birthday. evening. Yes, good evening sa'yo. Gumala ako, ayan. Tagal na ako hindi naggalat dito sa'yo. Okay lang yan. Happy birthday ulit sa'yo, Langga, Ay, Lindsay. salamat, Umanski. salamat. Oo. Tinahanang kita nung isang araw, kaya alam mo naman. Busy. Andun. Nakita ko nga eh. Alam mo naman ako. Nagtambay ako pero hindi na ako nagko-comment kasi alam mo naman sobrang daming ng mga bisita mo doon sa taas, tsaka mga nagbaba. Flooding. Kaya hindi na ako nagko-comment. Sobrang Pero dami. nakita ko nandun ka. Nakita ko. Oo. Salamat sa'yo. Salamat Kamusta ka din, na? siyempre. Okay, mag-shoutout ka muna dyan sa Hugot Princess Lindsay. Ayan, ikaw na muna mag-shoutout muna dyan. Ganito, bakit? Ay, dinala ko pa rin yung pangalan niya. Kasi galing ako doon sa ka-GC na namin. Oh, alam na, ibig sabihin alam na nila na hugotera ka, di ba? When can I visit your team, Lindsay? Sabi niya kailan daw pwedeng bumisit sa'yo, Lingga. Anytime. LNW show, anytime. Foreigner Oh, na yun eh. Mansky, shout out. Oo. Umakyat yan kumakanta. Minsan nakasabay ko sa ibang Oh, LS. foreigner siya. Ganda pala ni co-host. Sabi ni Wak, ganda ka daw. Napakagandang dilag Kunwari si lang yan. Hugot. Kunwari lang Refreshing yan. parang. Sige, Langga. Kanta ako. 2 song lang ako. Say ha. Kasi Oh, sige, no nagpapaangat ka. problem. Basta ka na Langga, sabi naman ni Umanski. Sige. Please welcome ang Kailan? ating Hugot Princess for today. Walang iba kundi Hugot si na lang. Langga, Lindsay. Thank you. Hindi ako singer guys ha. Kunwari lang. I wasn't the feeling so
You took my hand and eased my mind. I was astray, show me the way, and now only found my home and you. I still recall the time I've been through, 'cause I didn't know what to do. I almost gave up, but you gave me hope. You made me strong as the day went home. You make me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and made me Hello, your Lods. own. Hi. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You make my days so bright. You make me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along, you took me home and make me your own. Now look at me, yes, a different me. Back on my feet again. I'm not afraid, this is the war again. 'Cause you taught me how to be strong. You make me live again. You make me live again. Ayan. Ito Alright. po yung Galing ano. naman ni Madam Langga Lindsay. Ayan. Tawag dito, Prince. Ayan. I-unmute mo to. Unmute muna kita. Unmute. Hi, Prince. Ayan. Foreigner ba yan? Ayan, okay na. Hello. Apong Hello po. Dante Barot, may ka-shoutout sa'yo. Loy. Brave Young Lion, may ka-shoutout sa'yo. Umansky, salamat. Ayan, Prince Gerald. Ayan. Kumusta ka na, Prince Gerald? Wala, hindi na nag-comment si Prince Gerald. Ayan, guys, huwag niyo pong kakalimutan, please subscribe Langga Lindsay. Binaba ko po yung bahay niya kanina. Pakidikitan po si Langga. Maliit pa yung bahay niya, guys. Nasa 10 pa lang po yung subscriber ni Langga. Kahit 400 lang subscriber, Lods, okay na sa akin. Basta, Prince, ito masasabi ko sa'yo. Abang nandito siya, si Ugot Princess, habang nandyan siya, habang hindi siya kumakanta. Advice ko sa'yo, Prince, no? Huwag ka masyadong mag-agad ng maraming subscriber. Ang gawin mo, umikot ka, makipagkaibigan ka sa lahat ng mga nagpapaangat program, mga punta ka. Pero hindi kasi bigla napapasok sa'yo yan. Kailangan pagpaguran. Kaya, ako, tutulungan talaga kita, Prince Gerald, kahit papaano. Madidikitan ka dyan kahit mga ilang 10. Basta ang gawin mo, Prince Gerald, dikitan mo yung mga nandyan. Halimbawa, silang Lindsay, o yan. Dikitan mo dun sa main niya, tapos mag-comment ka sa baba. Ano lang siya, dikit kalembang mo sila, basta naka-all lahat. Yun ang gawin mo, ha. Basta, huwag kang mag-alala, kasi hindi naman tayo sikat na vlogger. Basta ano ka lang, tiyaga-tiyaga lang. Lahat kami dumaan dyan sa mga
200. Huwag ka lang magmadali, okay? Yun ang advice ko sa'yo, Prince Gerald. Basta kapag nag-LS ako, sino man mag-LS diyan, puntahan mo. Lablaban ka, makipagdikitan ka. Okay? Okay, Gerald? Okay ba sa'yo? Gerald? Okay, very good. Basta kapag may LS ako, punta ka lang, papaangatin kita. Ayan, alam ng mga nandiyan sa baba. Ayan, yung mga nandiyan sa baba. Mga kaibigan natin dyan. Basta ang lagi mong tatandaan, huwag ka masyadong magmadali. Makipagkaibigan ka para maraming tutulong sa'yo, lalo na sa mga banana mo, sa watch hour mo, di ba? Yun ang number 1, okay? O, sige. Okay, Hugot Princess. Diyosa, salamat Diyosa. May ano ka ba? Meron ka bang second song na ba, Hugot Princess? Or Sabi na. oh, Mag-last song na ako para sige. magpapaangat. Ang bilis mo naman umalis. Alis na agad. Di ba? O, sige. Langga, salamat Langga. Hindi, every night ka ba nag-LS? Oh, everyday ako nag-LS kasi pangat program ko bukas meron akong Sige. bukas event tomorrow, bukas kantahan. Welcome kuya. Ayan. Okay, bukas May meron akong invite kantahan ka tomorrow, bukas? mga 1970s, 80s, 90s at saka latest. Pwedeng umakyat tomorrow, okay? Dun sa Sige, bukas live, akyatin kita bukas, belated happy birthday. Kasi Belated happy birthday daw. Oo ka nga pala guys, huwag niyo kakalimutan. thank you, Belated happy birthday Maroy. kay Langga Lindsay. Okay, Thank sige Langga, you. yung second song mo na. Mag-second song ako ha. Sana walang... Nescafe Ay, wait Ice. lang. May ads. Ayan. Advice ko lang kay Prince ha. Manggala-gala ka lang. Ganun na talaga. Magsimula talaga tayo sa maliit na bahay. Hindi, katulad din yan kung gusto mong umasenso, di ba, kumayod ka ng kumayod ka, kayod ng kayod. Para maging ano yung kinabukasan natin. Ganon din dito sa YT. Kailangan mo talaga ng sakripisyo, kumayod ka din, gumala ka, maghanap ka ng mga para aangat yung banana mo. Kasi diyan din ako nagsimula. Para maging tumaas yung ko. Alam mo, hindi ako natutulog dati. Oh. Hindi, at saka, wag lang tayo aasa sa mga ibang sa mga LS. Kailangan talaga, kayo talaga, ipakita nyo yung porsigido kayo sa pag-YouTube. Wag lang umasa sa mga kaibigan. Kailangan gumagalaw din tayo. Yes, gumagalaw. Oo. Ako nga independent, pero kailangan Oo. natin maging independent para sa channel natin, 'di ba? Miss you po. Mm. Sabi. Tama naman yung sinabi ni Langga Lindsay kasi nga hindi lahat ng tao ay tutulong sa iyo. Pero kailangan kang kumayod para gumanda yung channel mo, siyempre. Kaya hindi kasi minsan may mga nagdo-donate naman, mas swerte ka kapag may nagdo-donate na subscriber, 'di ba? Kaya may nagpe-play sa iyo, 'di ba? Ayan. Swerte na lang kung Sabi naman, meron. oo. Sabihin niyo po sa baba guys, pwede kayo mag-comment kung anong ma-advise niyo po sa lahat ng mga small YouTuber diyan. Mag-comment po kayo para mabasa natin lahat. Belated happy birthday daw, sabi ni Pedro. Sabi ni Pedro Ay, sa iyo. salamat, Pedro. Kasi 'di ba, Pakanta King, happy birthday. O sige, akyat ka. yung successful natin, tayo ang gumagawa, hindi yung ibang tao. Tama. Hindi, Kaya pero may tayo mga time naman Langga, halimbawa, may nagbibigay ng successful sa iyo. Halimbawa, for example, binigyan ka ng subscriber, binigyan ka ng watch hour. Yun, okay na yun. Ay, yung Biyaya na. swerte na Pero yun. tayo pa Kung rin may, yung gumagawa. oo, Yes, tama. kailangan gumagalaw talaga tayo. Yes. Para Tama ka dyan, maging Langga. kasi, Oo. tayo naman Ayun. talaga tayo, sa ating channel yan, kailangan talaga tayo ang gumagalaw, hindi yung sila. Totoo yan. Okay. Sino ba kakanta? Ikaw. Siyempre, Si kanta ka ulit. Dante? Mamaya daw kakanta siya ng Okay, happy birthday. Aakyat daw siya. Alam ko na yan! Kuya Dante naman, Sige na, ito na. Thank you. Okay, sige. Akyat ka na kasi bababa ako. Sige ka. Wait, walang music. Walang tigil ang gulo sa aking
Iba't ilang huli ka nang nagpaalam. Bawat paalam ay puno ng iyakan. Napagtataka, nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tagpuan? Walang hanggang katapusan. Nabay ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubunga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw. Tapat ng pag-ibig sa isa't isa. Wala na bang nanatiling pag-aasa? Nakapagtataka, saan napunta? Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tagpuan? Walang hanggang katapusan. Nabay ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubunga, wala na akong maramdaman. Shoutout sa inyo lang dyan sa baba. Nabay ng mga luha, damdamin at puso'y tigang. Wala nang maibubunga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayo na mamahalan at di tayo magkasunuan. Ayan, thank you. Alright, nakakapagtataka. Yan, kinakanta ko rin yan, Langga. Gusto ko rin yung kanta na yan na nakakapagtataka. Maraming klaseng nakakapagtataka. Minsan nagtataka ka bakit walang Oo. ilaw, minsan nagtataka ka bakit wala kang pera, minsan nagtataka ka bakit ang Oo. daming tao, minsan nagtataka ka bakit Oo. na may nagmamahal sa'yo, minsan Minsan nalulungkot nagtataka ka tayo. may mga naka-BJ pero hindi mo kilala, di ba? Mga ganong mga style, di ba? Oo. Oo. Oy, Hugot ano nangyari? din. Ayan. Ayan. Renel Santos at Renel Santos, Sabo Renel Santos, tayo mga Renel. sige, magpaalam na ako. Baka kasi magpapaangat ka eh. Sige, bukas kasi may ka bukas. Aakyat ako bukas. Kasi hindi naman ako mag-LS bukas. Ito ba? Ayan, baka na may problema yung yung mic. Wait lang guys ha, kasi may problema siya. Pwede ako mag-isang song ha, habang inaayos mo yan. Soy? Mag-last song ako ha. Mag-isang song ako habang inintay kita. Wait lang. Ito para sa mga, sana yun. Hindi ko mahanap. Ito. Mahilig kasi ako sa mga oldies guys. Habang inintay natin si Edward, magsasama.
Bakit ikaw ba ang iniibig ko? Bakit ikaw ba ang minahal ko? Bakit sa'yo nadarama ito? Ligayang hindi nababarisan. Bakit ang pintig aking puso ay tumitigil? Buti ka na tanaw. Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroon naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking puso? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw ba ang hinahanap ko? Bakit ikaw ba ang hinihintay ko? Bakit ang pintig-iyari aking puso ay tumitigil pag di ka natanaw? Bakit sa'yo nadarama ito? Ligayang hindi nababarisan. Bakit ang pintig-iyari aking puso ay tumitigil? Bakit di ka natanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroon naririnig? Bakit ikaw ang minahal? Bakit ikaw ang kailangan ng aking puso? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw bakit ikaw mahal? Ma, ayan, thank you. Bakit mahal mo pa? Bakit mahal mo pa? Ang ano? Ayan. Oo, sa dami bakit siya pa? Oh, Ay, di ba? shoutout sa'yo. Shoutout natin ulit si Wa. Ayan si Urle Dazi TV. Salamat. Nawala na si nawala na yung si, ang pangalan nito? Yung kanina, yung umakyat. Gerald. Ang pangalan nito, Gerald? yung umakyat. O si Si Gerald. Gerald. Prince Gerald, ayan. Mm. Ah, Basta ganun lang gawin mo, Prince Gerald, ha. Huwag kang magalit. Ano lang naman nito. Kasi marami na rin kami experience sa mga ganyan. Lalo na si Langga. Ilang taon na rin Langga, di ba? Almost, hindi ko nagkakamali, mga 1 year or 1 year mahigit, di ba? Langga. Kaso, Sino ako? I mean, magkakakilala tayo almost isang taon mahigit na, di ba? Magto 2 Mahigit. years na. Ay, Oo, yes, magto 2 2 years years na na. kasi iba-iba yung ano natin kasi iba yung grupo mo. Ako wala kasi akong Mm. grupo kaya yung isa kasi umikot-ikot ka. Kaya ako, ano lang ako, Hindi, ngayon lang ako program. nakakagrupo, 'di ba? Dati sila ano lang Oo, naman, di ba? sila Oo nga pala. Kapampangan lang naman. Sila lang Tama. naman 'yun. Eh, ngayon Wala meron, na. gumawa ako ng grupo ko. Ah, 'yun, medyo madami-dami na din. Oh, may naalala si host. Wala akong naalala. I mean, kasi naalala ko to si Langga dati noon pa. Almost ilang taon na rin kami magkakilala nito Langga. Kaya hindi kami nagkikita minsan sa ibang LS. Minsan nagkikita kami sa ibang LS. Kasi ba nang kinakita kami? Si pangalan to? Si Thailand Boy. Kasi pangalan na yung teacher. Yung singer. Sino? Ang pangalan nito, nakalimutan ko yung teacher. Siguro ano 'yun title siguro. Sa Thailand siya, sa Thailand. Sa Malaysia yata. Si Libangan? Hindi, iba yun. Paano ka? Si Mo? Oo, si Mo. Gusto ko yung boses ni Kay Mo eh. Gusto ko yung kinakanta niya yung Audio Kaluguran da ka. Yun yung gusto ko sa kanya habang pangan song. GC ko 'yan, Ayan. kay GC ko 'yan.
Tumatawa si Dennis. Ayun, lahat po kayo guys, lahat ng mga nandiyan sa baba, nakapin po lahat ng Okay. bahay nyo. Wag na po kayo maghangad na ipipin ko. Lahat nakapin na. Kayo na po bahalang mag ano dyan. Mag-love lang. Lahat po kayo dinikit na ano nakalagay ko na lahat. Okay, sagad na po yan. Kaya guys, huwag niyo po kakalimutan. Unsub nyo po si Langga dahil nasa 100,000 yung subscriber niya. Iwan lang kayo ng baka Adjust kung mo gusto lang niyo yan. dumikit. Adjust Ayan, mo Soy, lang yung sige ano na, niya, Joy, bahay. ha? Soy, mag-ano na Sige ako, na, ha? salamat ha. Para Langga. makapag-angat ka. Sige, kung ano ako Thank you so bukas, much. ha? Kung Sige, mayroon sige. ano Salamat bukas, Langga. babalik ako. Wow, Ay, wow, wow. bye-bye, guys. Salamat. God bless. Paalam. Salamat, Soy. God bless, Soy. Ingat-ingat, Wow, wow, ha? wow. Salamat ha, Okay, Langga Lindsay. sige, salamat. See you tomorrow. Okay guys, tapos na po ang ating kantahan dahil wala po si Langga Lindsay. Langga Lindsay, salamat sa pag-akyat sa aking live after ilang taon, ilang buwan. Ayan, sabi naman Gilos, salamat Gilos, si Apong Loy, si Apo Ronel kanina dito, si Apo Ronel, nakita ko si Dante Baron, ayan. Nakita ko rin sila. Nasaan ba si ano pangalan ito? Nawala daw siya ng internet niya. Si Dennis ba? Si Dennis yung walang internet. Orly Dazi TV, salamat host. Ano po ba malago? Wak, yung malago, ibig sabihin maganda. Kaya lahat ng pumapasok ko dito, pogi tsaka maganda. Ingat kayo, Loy, Ken, hiking. Sabi naman ng ano ito? Si Kong Al, Anti Baron, ayan. Gilos, MLS o kapatid, sabi naman ni Puranil Santos. Ay, nakapin na lahat guys, yung bahay nyo nakapin na po lahat. Okay. Gilos, welcome Gilos. Gilos, ang aga naman kasi ng LS mo, alas 6 ng umaga. Tulog pa ako niyan. Kaya minsan nakapaggising ko, wala na. Hindi ka ba pwede mag-LS ng mga bandang mga bandang 11 or 10? Kahit ano lang ako dun, bilog-bilog. Okay. See you po tomorrow guys. Huwag niyong kakalimutan, meron tayong bukas. Kantahan bukas. Baba ko pala yung LS ko bukas. Orly salamat sa'yo Orly. Orly Dasig. Nasaan na kasi yun? Ito. Yung ating 70s, 80s, 90s playlist. All Out Friday. Live po tayo sa Facebook at saka YouTube bukas. Okay? Patamsak na lang guys. Yes po host, data lang. Palobat na din. Isagad ko ng power ko 919. Apong Dante, kailan na Apong Dante? Bukas mukha kalimutan na Apong Dante Bisita Pandangal ka bukas. May bisita ako Pandangal bukas. Ito bukas. Kantahan bukas po. May bisita ako bukas, mga old classic song. Ayan, nandyan siya bukas. Apong Loy, huwag kang maglala. Apong Loy, si Kapangpangan Hungary, si Kong Al. Dalawa kasing channel niya. Guys, lahat po ng mga hindi nakakilala si Kong Al, alam ko si Kong Al nakilala nyo, lagi nandyan, nagko-comment. Siya din yan, si Kapangpangan Hungary. Ang pangalan niya? Kapangpangan Hungry Sungit. Yan, siya yun si Kong Al, dalawang channel niya. Aro, Diyos ko, Soy. Bularit ko mo. Anong bularit? Pag maragulda kapin Siyempre, isa ka sa mga magaling kumanta ng mga classic song. Bukas Soy. Kung available ka bukas, magkanta ka Walang problema. Ayan. Bukas po guys huwag niyong kakalimutan, alas 9 po ng gabi. Tomorrow po ay meron po tayong kantahan tomorrow. Sampuan naman yung hagdan kasi sampuan naman yung hiniram ko muna yung kay Apon Julie tomorrow po. Okay? Ano ba may nangyari? Okay na ba lahat? Nakagraduate na lahat? Nawala na yata sila si Ma'am Liza Ram, nandiyan ka pa ba? Si Liza Ram. Tawagin ko nga sila. Kung magpe-present sila dyan sa wala na si Kapangpangan Scotland, si RMR, wala na rin, si Bengbeng, wala na rin si Bengbeng, Nathan Noah Vlog, wala na rin si Nathan, si Wak Mix TV, alam ko nandiyan pa si Wax, Wak Mix TV, Dennis Vlog nandiyan pa, si Gilos nandiyan pa, si Abigail, ayo ba? Si Lizaran TV, si Bill BG, Prince Gerald, Melchor Alpanta, LNWS5JW. Bahala ka, anong pangalan nito? LN, ayan. Siyempre, meron akong bisita ngayon, walang iba kundi si Apong Dante Baron, ayan. Bisita? Non-bisita naman, Soy.
Siyempre bisita ka lagi parang kahit na nakakamurang soy, naos kanini, resident singer da nakaring kini Omansky wala na rin silang Ninong kayong bukas. Follow mo na bukas ayan si ano, si Sel Melchor bukas, nandiyan si Melchor Alpanta. Wow, classic song. Hindi talaga totoong singer. Si Wak, ayan. Magkanta-kanta Oo, ka mo. siyempre kaya beka ka rin. Buri ko yung kanta mo kaya soy retang classic song. Buri ko retang classic na nga kanta mo la reta bukas. Wow, mga nervyusan ko Available ata. bukas. Ha? Mga nervyusan ko ata. Siyempre, Yes, kung mga nervous siya kano. Wala mag regular LS siya mo ita kay apong Dante Baron. Regular LS siya ita. No problem. mga galing na rin kay Morgo. Alila. Ala na magaling yan. Bala ko sang kanina king LS ko ning ano ka. Wow, Minsan burik yung sabihin king LS. siyempre, ang guess mo siyempre, ako Mount Kai. Diba? Kilala mo la. Ayan oh. Actually kaya ni Melchor. Melchor, Shout kaya out, pa ini Melchor. Latia. Ha? Ha? At kapangpangan niya rin, Soy. Alala ka pang ni Melchor. Ano yan? Malatiya pa balay na kasi sabi ko kaya ni-advise kaya na mukyat laking live sabi ko kasi para na madagdagan yung subscriber mo. At saka iwak, taga ano ka niya iwak, at yata Saudi. Magaling niya rin magkanta, karong classic song. Ika kasi pwede ka rin classic song. Walang problema. Di ba? Pwede ka, Soy. Pwedeng balibag, Soy. Ano ka pwedeng? Balibag. Basta balibag mo. Balibag ka siyempre. Etong kakaring bisita ko, siyempre, pag maragulda kayo siyempre. At saka naos kanina, buti minuli ka, umuwi ka pala. Awan niya minsan, kasi ating okasyon. Bagyo. Kanya minuli. Ay, Kanya kasakto pa mo, pero bengi, buti na umabak. Buti na bingi. Alan, nangyayari na agad. Buti nakauwi ka. Oo, nakauwi ka ng bagyo. Pero buti nung umuwi ako, medyo ano na lang, ambon-ambon pa lang ng konti. At least nakauwi ka ng okay. Oo. Gabi dapat meron pa. Kaso wala, may bagyo. Na tempo naka-schedule na. Ikit Kevin, nag-live ka. Karetang pamangyang ikit ko, di ba? Wow, oretang nakita mo na magpulos mo naman. Wow. Pero ako lang kilala. Kita mo itong balumi ning kay Mite. Balumi kang pusoy dos. Ito, kay Nita, itang asawa na medyo pinsan niya. Pinsan niyang kay kasi naging pusoy dos, kaya itang metong. Alway itang medyo kay. Medyo long hirate. Lagyo akali. Ay, tamatwa. Oo. Wow. Ito. Ano nga lalo kami Nanda pesta kayo? Pesta sa inyo? Pesta? Wala akong kay reunion da rin kay. Reunion. Mother. Okay. Mother side na. Wow. Ano yung balong may king Pari probinsya. Mga yan. Wow, kaya katamo. No ka rin probinsya. Pampanga. Bacolor ito, Bacolor. Bacolor. Wow. Okay, Bacolor. Yun kasi taga Bacolor king YT. Atakal yung ko na rin taga Bacolor. Kakilala talaga rin nga Bacolor eh. Malapit siya no ka rin. Saan malapit yun? Diba? Bacolor, tapos? Ay, maliwalo kami. Okay. Sige. Pero sinasabing kabisado talaga yung Bacolor. Ang gako mong balo ko mo, Magalang, Angeles, Arayat, Mexico, Pampanga, San Fernando, yan. Wait sige. Ayun so, habang dito ang tamo mo. Chappy. Ali, okay mo. Okay mo. Okay mo. Basta isang niya pinili. Sige. Try tayo, Pen. Try tayo magkanta. Okay. Wow. Try tayo, Pen. Totoo yan, Sige. Shout sa inyong lahat. Nasa pa. Kantahan lang po. Hindi singer.
You're barely waiting and I'm jungle of you. Yeah. Come on and you're close where I follow you go. I worry I won't see your face light up again. Even the best fall down sometimes. Even the wrong word seems to rhyme. Out of the doubt that fills my mind, it's somehow fine. You and I collide. And why, yes, you know, you make a first impression. Well, I found I'm scared to know I'm always on your mind. Even the best fall down sometimes. Even the star refused to shine. Out of the back you fall inside. And somehow find you and I collide. Don't stop here. I lost my place. I'm close behind. Even the best fall down sometimes. Even the wrong word seems to rhyme. Out of the doubt that fills your mind, you finally find you and I collide. Finally find you and I collide. You finally find you and I collide. Oh yeah. Yan, impuri ko kang Dante Baron. Halo-haloaya ka kanta. Gustong-gusto ko yan. Ay, sana. Ayan, kasi buti ka eh. Dakal ka balong kanta na pwede mong paglaban. Tang halimbawang Diyos ko. Apronel, salamat Apronel. Miyuki, shoutout sa Miyuki at saka Mama Donna TV. Yun nga, madami kang pambato. Kumbaga parang Tutoy. marami kang bala. Ha? Pututusoy. Okay Hala putot. Dire-diretso Minsan ya. net. Pero kapag magsalita ka, putot-putot ya. Pag magsalita Buwan ka, putot-putot. Pero potang Pero kapag pagkanta magsalita ka, dire-diretso ya. salamat naman. Wow. Pero okay yan. Apronel, sige Apronel. Kapag ka busy, no problem. Ayan. Ayan, si Miyuki. Miyuki, salamat Miyuki sa pagpasok ulit. Laging nakatutok ka sa akin. Anong oras po dyan sa inyo, ba-host? Ano na po sa Pilipinas? Kaming dalawa ni Dante Baron, alas 11:50 o 11:50. 11:50 ng gabi po dito sa Pilipinas. Mama Donna. Lahat po kayo guys nakapin po lahat yung bahay nyo para hindi na ako magpipin ng isa-isa. Lahat, nandiyan na sa lahat. Kung sino man yung mga pumapasok, pinipin ko lahat. Okay. May lagasan ka, Dante eh. Nakita ko nga. Wow, Bumalik ulit. nilaga siya. Pero kaya mo yan, siguro, Wow, ditak na yung kulang.
O kaya mo yan, Dali, okay dagdagan niya pa mo, rin yung yan. magkano. Talaga makain mo, Mm. sanita na kayong mga minsan di ba Mm. kanito, Diyos ko, kabarag. Yan yan. Okay, Wapin. kaya mo rin yan na, So yun, kumbaga kaya, ukol din yan. O hindi lang ngayon. yan. Oh guys, dikitan nyo si Dante Baron guys. Road to ano na siya, road to 1.4. Madonna, dikitan nyo, padikit po si ano, si Dante Baron, ang aking napakapoging Uy, kapitang ang lagi soy. ng pogi. Soy, mo yan. Bakit naman? Basta bukas Galing kaya mo. ka mawala Bukas Bukas, sige. kanta mong classic song. Sige. Hmm. Classic Mukha classic kalingan. ba Sige, bukas? pag Oldies na oldies. Sige. mag-request po kayo dyan sa baba. Kung nandiyan na po yung gusto yung i-request kay Dante Baron, mga kinakanta niyo po ng mga classic. Sige, sa benta na yung soy. Kumbaga practice mo na rin ka ako. Malay mo, di ba? Practice tayo. Sige. Ano po mga gusto niyong kantahin, guys? Ay, balo ko na. Kasing kanta na itang metong dali. Maglalang kipit ang listahan ko. Ating metong dalaga. Dalaway pa. Dalaway pa. Kaya yun, Soy? Ang lima na maglawi ako ni Mama Donna. Kay ang lima na maglawi ako. Ay ni love me with all of your heart. Diyos ko po, medyo matis siya, pero Yume. Pache sinabi niya, Soy. I'll never fall in love again. Kasi meron akong ano dyan, may kamag-anak ako dyan na may makakilala ako dyan sa baba na gustong-gusto niya mga to. Oh, sige, Okay. ang love. Ikaw na bahala, Soy, sa mga gusto mong kantahin. Sige. Soy, basta sinabi siya, bahala na ka na eh. Wala na akong problema. Basta okay mo. Okay, balo na ka man, alam mo. Ano problema? Basta ika. Wow. Medyo magaling ang doon na kaya Wow. Wapin. Magaling aldo. Wala pa man ng ganing aldo. Wala pa man ng ganing aldo. 11:53 pa. Mamute na ako. 11:53 pa. Mamute na ako. Oh yeah. Sa nag-request. Love me with all of your heart. That's all I want. Love me with all of your heart. Own it at all. Just promise me this, that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we apart, or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Don't give me
Bintana po. Ay, To give me pa. Give me pa did you yung see the hiningal mo. Ayan. kaningal Oh, ko na eh. So, grabe. you Burike, kakain burike. po. Kaya sabi ko ka, buri ko rin kanta mo eh. Kasi kami magkanta Apong Dante, buri ko rin kanta mo kasi classic la rin eh. Kaya buri-buri ko rin. Oh, Sabi naman niya yan, morning sabi meeting. mag-shoutout ka mo pa. Sige. Shoutout tala pare kayo ng Bayong Pasok kasi magaling ka daw kumanta oh. May nagsabi na Ay, Diyos dito ko sa po. baba, si Dang Variety Vlog, ayan, galing kumanta, sabi ni Ma'am Dang Variety. Mga Oh. sabi ko sa'yo. Diba? Galing. Ako rin kami. Diba? Galing. Kasi kaningal to, medyo kakainin kay ko. Huling Yung malapit kang na. Yung internet. boses. Uwa, kasi ganingal doon na kailangan kaming potang halimbawa matas siya. Love me with all of your heart. Mga kanta mo. Experience ko na kaya yan. Dang matas yung kanta pero sinipit ko ako. Awan Bakit yan. ang yun ka. Parang matanda. Siyempre matas siya, kailangan ming litiin yung boses mo kasi may katabi ka Oo. di ba? O, di kaya ganun. Dennis Vlog tomorrow. See you tomorrow. Abangan mo panoorin mo yung mga kantahan Nang oras bukas okay? Hindi pa lang oras. Isa sa mga bisita ko si Danny Baron. Bukas alas 9 pa ita. Bukas Bengi. Awa. Okay mo ang oras kami ratang. Okay mo ita. Sige. Okay. Sakto bukas pangabak ko eh. Mga ka bukas. Muli ka maranon eh. Oo, sige. Ay, alas dos. Sakto. Wow. Okay lang, magpalitaw ka na eh. Wow, nanuluburin mo ngungot. Aba? Lalaban niya pambato kay ni. Ay, Gilos, nandiyan ka pa Gilos. Yes po, host, bukas. Bukas abangan niyo bukas. Guys, abangan niyo bukas yung mga kakanta bukas, mga classic song. Sigurado gustong-gusto niyo mga classic song. Siyempre, mga 1970s, 80s, 90s. Siyempre, isama natin yung present kung yung mga kumakanta, alam nila yung mga present song, di ba? Dennis Vlog, yes po. Gilos, salamat Gilos sa lahat ng mga nandyan na laging nakasuporta. Thank you so much guys Mama Donna TV, salamat po Mama Donna, galing kumanta ako. Ma'am Dang Variety Vlog, kung gusto niyo pong kumanta dito, pwede po kayong makikanta. Pero bago po lahat, ayan, huwag niyo pong kakalimutan iboto si Dante Baron para po sa ating congressman. Congressman po ng Payatas. Miyuki, salamat Miyuki Sige, akyat ka bukas, Gilo. Sige, akyat ka. Walang problema. Pakilala kita sa mga community natin. Apon dati, okay ka bukas? Lalabang ka bukas? Papakita ka bukas? Dali ko man lumaban. Kung makikanta ko, ayaw ko lumaban. Malalaban eh. Ayaw nga pala, sorry. I mean, lumaban kang magpakit ka bukas para maakit ka. Siyempre, marakal buring manakit kaya ka, Siyempre. Sige, ano tayo niya? Mag-make sabi ni Miyuki, iboto na yan, di ba? Guys, huwag niyo pong kakalimutan, iboto si Miyuki. Si Dante Baron para mayor. Nga pala, na-LS ka pala, sorry si Miyuki nung isang araw, nag-LS ka nandun. Nakita ko si Juan Tamad nandun, nakita ko, nagbabad siya. Pero huwag ka maglala, sige. Pag naabutan kita mag-live, pupunta ako sa'yo. Okay, sige. Apon Dante huwag mo kakalimutan bukas, abangan natin yung kakantahin mo bukas. Okay, bukas guys abangan nyo po bukas, alas 9 po ng gabi, ay kakanta po si Dante Baron. Siyempre, marami pa pong mga kakanta po, mga old classic song. Sige, Apon Dante, tirahan mo. Sige, tirahan din pa rin. Okay, sige, ikaw na yung bahala, Apon Dante ikaw na yung bahala. Kapalit na nitang I'll never gonna pull it up. Patas sumabit ko eh. Malugit ang kanta ito. Hindi pa, hindi na ako. Hindi kapalit. Last night, quietly, she walked through my mind as a lady, searching for sleep. As her hand reached out, she whispered my name as she brushed a tear from my cheek. And then there was funny, familiar, forgotten feelings, such walking under my mind.
It's sad, so sad to watch love go wrong. But a true love will not have gone wrong. I'm just thankful for the good times we have. Falling down, I could not go on. We don't have money, God's feelings. I must go on. Be strong. No millions, no tears, before it's free. God's feelings. Ayan po, nahulog ang ating wala. May wala ko eh. Joke pala. Sorry. Ayan po. Nahulog ang ating host at nakamute. Sorry. Soy kalugo. Sige, habang wala ang ating ang ating poging host, kakanta muna tayo. Okay? This song is coming from Dan Seals. Ayan, acoustic version. I always thought you were the best. I guess I always will. I always thought that we were blessed, and I feel the way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through. If I had only one friend left, I wanted to be you. Sometimes the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out, helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you. It's when we're together,
sa iyak. Pero Grabe, maganda. ang galing. Mega shoutout Oo, sa lahat. ramdam mo yung kanta, di ba, Ma'am Dang? Oo, Ma'am Dang! ang super galing. Yes, Oo, tama ka Pogi, dyan, kamusta? Ma'am Dang. Hello, madam. Siyempre, Good morning. Hello. shoutout muna natin si Ma'am Dang Variety Vlog. Ayan, si Ma'am Apong Gloria, mega shoutout sa mga Ariel. Ang laki ng bahay nito, guys. Nasa 40,000 na si Ariel. Napakagaling. Boss Ariel, Sir Ariel, Wow. salamat po from US. Ayan. Salamat po, Wow, Sir galing. Ariel. Apong Loy. Siyempre, nandyan si Dreamer. Mawawala si Dreamer. Okay, back to you, aking mga co-host. Ma'am Dang Variety. Kilala mo ba si Dante Baron na pong ay Ma'am Dang Variety? Hindi pa. It's the first time I meet you. Nice to meet you. Dante Baron. Hello. Ay, ang galing niyan si. Ayan. Ang Kung galing Dante, ng Tagalog. kilala ko si Dang Variety Vlog. Ayan, matagal ko na rin kilala si Ma'am Dang Variety. Oo. Sige. Ma'am Dang Variety, si Dante Baron po. Sige, mamaya. Ano? Ito. Sige. Baba ko yung bahay ni Dang Variety Vlog mamaya. Okay? Sige. So, salamat Ay, kapamama mo ko kasi buri-buri ko na rin kanta mo. Favorite ko na rin kanta. Sige. Wow, Hindi, maganda. Di, sa totoo lang talaga, Ma'am Dang. Yung boses niya maganda. Kahit nakatago lang yan si Dante Baron. Oo, super. Ang nag-LS ganda. Ang kasi yan. galing. Lagi Yeah, nakatago and then, yan. Ewan ko ba't tinatago niya amazing yung mukha voice. niya. Ang gwapo-gwapo. Tsaka kamukha ko, poging-pogi, di ba? Di ba? Apong Gloria. Shoutout sa Apong Gloria. Ayan. Sige. Ay, nako. Ma'am Dang, ikaw muna mag-shoutout kasi si Dante Baron nakatapos na rin ang 2 song niya. Ikaw muna yung mag-shoutout sa baba bago tayo mag-start. Ayan. Yan, mega shoutout sa lahat. Dreamer, Gloria de los Santos. Ayan. Thank you so much for coming, guys. Maraming salamat sa inyong patambay. Ayan. Sana all pogi. Siyempre, sasama natin si Pedro. Huwag kayong mag-alala. Lahat kayo pogi tsaka Yan, malago. Pedro. Sana all pogi. Hello, mega shoutout. Na ano siya. Gusto niya daw maging gwapo. Siyempre, pogi ka rin na pong Pedro. Sana all. Oo, di ba? Lahat Hindi lang naman, pogi. lahat Meron naman tayong ding magaganda at pogi sa tingin ni Lord, di ba? Diba? Hindi kasi Pantay tayo ito, sa tingin ni lahat ng Lord. mga pumapasok sa atin, pogi tsaka malago. Malago, ibig sabihin ng malago. Maganda. Lahat ng Maganda. mga pumapasok dito, kaya nga team ka pogi, di ba? Kaya Oh, lahat kayo sana pogi all. tsaka. Siyempre. Okay, welcome natin. Ma'am Dang kung bukas, meron akong bukas. Live. Ang kantahan bukas, mga classic song from 70s, 80s, 90s, 20 hanggang present. Ayan. Kung gusto nyo umakyat tomorrow, ay libreng-libre po kayo bukas. Okay? What Dang, time? Pinoy Spain Patroller. Mega shoutout sa iyo, Sir Pinoy Spain Patroller. Salamat po. Ano oras? Mga alas 9 sa Pilipinas, alas 9. Okay lang mga gantong oras, siguro. Di ba, saan ka ngayon, Kapogi? Sa Pilipinas po, Ma'am Dang. Kami dalawa ni Dante Baron, Pilipinas po kami. Akala ko nasa Kaya ibang bansa kayo. sanay na kami sa puyatan, Dante pero Baron. masanay itong si Dante Galing Baron, ng boses natutulog yan mo. mga alas 4. Pwede pa siya ng boses mo sa akin. Galing. Di ba? Sana all. Okay. Galing ng boses Di ba, magkasiwas. Pakinggan natin si Ilocano ako. Mega shoutout sa iyo, Ilocano ako. Maraming salamat po. Ayan. Yes. Ayan. Kakanta ako ha. Mag-last 2 songs ako. Okay? Pwede ba? At ako ay matutulog na. Pwede ba, Kapogi? Mag-last 2 songs ako. Apo, pwede. Pwede po. Walang problema yan, Ma'am Dang. Sinasabi ko naman sa inyo, always welcome po kayo sa bahay ko. Ilocano ako, malapit ka ng mag 100,000 Kaya nga. Ayan, the song is brought to you by Gcash. Sana may ka-Gcash naman dyan, Malo ay maawa. Many times, I wish you would hear through the velvet shadows of my dreams. Many times, I wish you were near through the darkness as it came, but it seemed that you never said what I needed to hear. Just tell me you love me.
whisper words I so long to hear. Let the silence be borrowed. Let the hours to share. If you tell me you love me, it's too late to wait to your heart, to the nearest of silence. You love me, sana all, you love me. Quietly, I've waited for the memory born of our first kiss. Patiently, I've waited for the moment you would take me to her. But I've never seen that girl before. Yeah, come on. Just tell me you love me. Whisper words I so long to hear. Like the sunlight before road. Let the hours to share. If you tell me you love me, it will lead away to your heart, with the nearest of silence. You love me. You love me. Yeah, thank you so much. Oh, diba? Just tell me you love me now. Alright. O siyempre, side B mo na, Ma'am Dang. Oh, Diba? okay. Apuntante ba ron? Sana magustuhan ninyo. Yes, Happy Merry Chris. Hello. Happy Merry Chris, mukit siya ka no. Sige, mukit ka. Happy Merry Chris. Mukha Happy Merry Ayan. Chris. Itang GC to, gawantan eh. Wala ka nga ate, ikat nga dua. Sige ma'am, birahi ma'am. Ayan. Sana magustuhan ninyo mag-Tagalog songs muna tayo, ano? Ayan. Sa mga kwan dyan, yung, ano tawag to? Bigo sa pag-ibig. Ayan. Cover speech. At ang hirap daw. Mahirap masaktan, di ba? Ika nga. Yeah. Lalagyan ng kolorete sa aking mukha para di nila malaman kung tunay na ganda na ikaw at ako ay hindi na. Ayaw ko nga. Ninsayo pang mga ngiti para di halata. Yung namin ko'y pinipigil sa loob umiyak. Dahil ikaw para ko ay hindi na. Yahoo! Ang hirap magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya, ay ang todo ko ay talagang walang ganda. At ang bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na ka, wala na akong gagawa. Di ka. Eh, syempre, nangapit bahay ka na. O, di ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan ko kung ako rin ang sisisihin na bulagan ako na ikaw
anak ko ay wala na. At ang hirap magpapanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At ang bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Tita, sana ko nagkamali, di ko maintindihan kung sino pang nagmamahal. Siya pang naiiwan, siya pang naiiwan. At ang hirap magpapanggap na ba ako na ako ay masaya kahit ang totoo ay talagang wala ka na. At ang bukas pagmulat ng aking mata, may mahal ka na iba, wala na akong magagawa. Ayan, maraming salamat. At ang hirap daw, diba? Sakit yun, at ang hirap. Ayan. May nagsasabi po dito, Ma'am Dang. Ay, nandito galing daw kumanta. May hugot ka daw. Naghuhugot ka daw, sabi ni Pedro. Ganun ba? May hinugot po ba daw kayo, sabi niya? May hinuhugutan. Hindi. Ayan. O, diba? Sana all may hinuhugutan. Diyos ko yan ang Kaya naman. nga eh. Ay, Merry Chris, Lacson. Ako, Merry Chris. Oy. Salamat. Nagalaw Isang shoutout sa OFW inyo din lahat. pala ito. Saan ka sa atin? Apong Dante, nagalaw shoutout. Sa ano po, Nakadaw. sa Bahrain po. Oh, nasa Bahrain ka. Oh, nakaka-stop over ako dati sa Bahrain. Yeah. Apong Dante, may galaw shoutout kaya ka Ken. Dan Right, variety, right, dang dikit na po. Ayan. Dikit na daw sa'yo si Nandito. Pinoy Patroller, Ma'am Dang. Ikaw nang bahala, Ma'am Dang. O tiya ka magpakita Ilocano ako. apong Dante, paniya ka sa likod. Guys, Wala, dikitan nyo lagi naman si Ilocano ako. Kailangan daw niya ng 800 banana para daw mag 100,000 na siya. Para makuha daw yung silver button. Wow, sana Happy all. Julie, shout out. Oo, ano na siya, road to 100,000 subscriber na siya. Wow, ang Pilong-piling niya galing. si Wow, Ilocano. all. Ilocano ako. Sana Ang all. Hindi galing. siya, hindi siya nagbabago Wow, kahit 99.1. 100,000 siya. Apon Julie, may kasaraw Ayan. na Apon Julie. Ay, Ilocano ako. Julie, may galaw Mag-subscribe shoutout. ako sa'yo. Yari na ka. Hapon, Kaya kuman Julie. minyambot apong Julie. Matawa si Ilocano ako. Salamat. Ayan. Ma'am Dang, sige po, salamat Ma'am Dang. Kung bukas po Okay, ako thank you so mag-available. much kasi I need to sleep na kasi tomorrow may trabaho na naman tayo. Pero Buhay salamat OFW Ma'am nga Dang. naman. Pumasok ka sa Sige, live. thank you so much sa mga co-host natin. Nice to meet you. At saka babalikan ko kung sino Nagmamadali ka na, host. May sakit po puldit. Hindi, kasi madaling araw na daw kaya, Ma'am Dang. Ma'am Dang, salamat po, Ma'am Dang. May wow, sana all. Mag-live ka sana pong Edward. Mayari na ako kanyan. Kayari mo mag-live ko. Sige, na problema. Problema ito. Yeah, Apon Dante. Sorry. Kaya pong Dante, magpakit na ka. May galaw shoutout apong Edson, Ken, baba. Mama Donna, shout out po Mama Donna TV. Eh, kung man migbinggo apong Julie Bukas sa sa live niyo bukas may bingo yan alas 3. Apon Dante, Arostir der. Ayan. Yes, I'm still here. Kaya pong Dante, magkantaan na ka. Sige. Ali, Merry Chris. Ika pa mo, tapos kaya rin mo, iapong Dante. Wow, mamuduli yapong Merry Chris. Kaya rin ko mag-live iapong Merry Chris. Siguro mga 30 Mag-live ko seconds, diyang metong mga oras. Para Apong Dante, mukyat ka niya.
Oo, sige, sige. Aro. Oh, yan. Oh, muket kami murang kare maski betlog mo ni Happy Merry Chris. Oh, sige sige na Happy Merry Chris. Oo. Try mo ni magkantana ka. Harang ho, salamat po sa harang. Yepen, Happy Merry Chris. Yepen. Apon Dante, Bukas na ka boses pinipinto. ko murugon tuga kalikurugu singer. Wapon Julie, ikot Tingnan mo yapin. nga. Kaya pa thumbs up ko na rin. Ikot muna guys, dalaw din ako sa mga iba. Sige sige sige. Ilocano ko. Abangan ko yung ano mo. Apon Julie Malago, sabi na. Abangan ko yung ano mo, 100,000 na. Punta ka dito I-celebrate natin yung ano mo, 100,000 subscribers. Kanta kitang Ah, paborita na nga pong Ang ano Edson. po, si Mary Chris Lacson, OFW, from Britain. Tama ba, Britain? Ba't namin Bahrain tatating po. pa yata ang ating ko. Ano niya pang Silent kaya LS. mo? Premiere. Grabe na eh. Sana po kayong lahat. Agad akong nagdarama kapag ikaw ay umatak. Laging nilalamig na wala na ang lahat-lahat na naging panaginip, ngunit biglang napagod. Hindi na malamig pag-piling na kita, nalalamig ka na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko'y langit, nilaro-laro, wala mga pusong naibig. Kaya ako'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon di na hanap-hanap ka rin ang lason mong pag-ibig. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Nang akala ko'y langit, nilaro-laro, wala mga pusong naibig. Kaya ako'y nagayuma, pag-iwas ay di ko na kaya. Hanggang ngayon di ka hanap-hanap pa rin ang lason mong pag-ibig. Lason mong pag-ibig. Sana may lason niya po. Hello?
Saglit mo, mabubukal na itang kay. Tanda ng pota sumabog ko kini. Hello, hello. Hello. Atiu, ikay ko may apong may Chris. Ah, Kung yung tip ikay, soy Edward. ha? Malimit ka. Nabubukal. Magpabukal ka nun danong. Oo, sige, sige. Mag-side B na ka. Ya ako na naman. Awa, kay ba't manyaranin eh. Buwa. Sige. O, sige. Dapat Irahin. ikaw, nakapadimdami. O, sige. Sige. Ako pa. Kay ba't O, sige. ika na? Ito pa. O, sige. Mamuklat na ka mang kamera, nakapaikit eh. Ay, oo. Buti ka mo magpakit. Nasa likod kang ano. Para alkutang. Apong Merry Chris. Ay, paboran mo rin utang mo. Ito. Ay, ba't susumbong mo ko pa eh? Susumbong mo ko pa rin ito. Sino ka na? Sumbong da ka. O, hindi po kayo. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as to me, I could never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try to sting me, they will never define what's been said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand tells you catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all.
Gagarad ka dyan pa rin, Soy. Dante. Apong Dante. Gagaling na nga pong Magkaya. Dante talaga ni. Uy Galing nga, mo buri kay talaga ni. boses talaga yan. Anong kaso kakalas ko siya Nasa mong likod kayo siya na. kasi. Kakalas ko siya mo. Mag-set na ka. Abong, tawag dito. Kapangpangan. Abong Merry Christmas. Ayun, apong al. Salamat. Pinandit mag-set ko. Mag-set na ngayon kasi malapit na ang mayari. Patamsak tayo. Kapeta mo ba? Ba't Soy, mamirapal kapeta mo ko? ba? Ayun guys. Hindi, kasi malapit na ang matapos para ikaw naman yung mag-live. Karapal na Asa yung ko natin matwa lahat ngayon yung eh. mga O tiyan ako ata po rin magkantang pa si Bayo. Diyan ka boses kong tugak. Niya pong Dante. May gumot ko Okay, pa guys, na Bing. Yung welcome. mukha kanya na napong Edward ne. Mayari ka balat ka na ako. Ali, Bata siyempre, para ma-virgin patang ka na. wapin naman. Marapal ka. Yes Oh, po. sige, guys, please, welcome. Oh, Soy, pakilala mo ni Apo Mary Chris. Pakilala mo. O Dani, at Dani ang karapal. Siya po na. Tiyan at mamalagway ang mga niyan. Puri mo na ako rin kipag ng LS mo. Para patamsak tayo. Karapal na yung... Ano mga tasoy? May sungit. Mikit ka tatarlaklawan mo sa pitwanda ko. Okay. O, pakilala mo pa Soy. Mary Chris. Please, welcome na. May sungit yata yung Merry Christmas ngayon. Wala may sungit yun eh. O, tabalo. May sungit siya Apo Mary Karapal Chris. na. Kakanya niya kasi. O, sige, please, Talagang welcome. kanyang tatwaning Mary pilit. Chris Lacson, OFW. Ayan, ang kanta na ka po, Mary Chris. Ali, kasi para apatamsak tayong kay mo. Yung LS mo, di ba? Balo mo apong Edward, nung muntala. Mga lila. Mantawa. Kanyan mo ito eh. O, sige. O, sige. Makal niya laring. Sige, para po sa inyong lahat. Pasensyaan nyo na po yung host mga lila. Bit na ako. Kaya madali eh. Ikaw ang dahilan para po sa inyo lahat. Open cam ka, Apong Mary Chris. Kalago mo. Ha? O Open cam yes. ka, open cam. Nakakita eh. Kalago mo. Apong Mary Chris. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ay makaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ay pabalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, di ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Hanggang di ko makakayanan. Pagkatawang laman ang isip ko't isipan at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo, ikaw ang higit puso ko. Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito di na maglalaho, at ikaw ang laman ng puso ko't isipan at gabi. Ikaw ang dahilan, di
ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Sinta, ikaw ang dahilan. Salamat sa inyo mga palakpak. Ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Sinta, ikaw ang dahilan. Hawang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, Sinta, ikaw ang Ayun, thank you po sa inyo lahat. O, di ba? Ating sasabi kini, malago ka ng boses. Sabi ng kalago Asus. ng walang boses. Kaya na, Happy Merry Christmas. Mamalagay ka pogi. Oy, haling mamalagwa. Bulachi na ako Ayan nga natin. po. Kung Alyan, ikaw Pero Alyan. manyan po, salamat po kaya kayo. At yung hugot. Ayan. Wow, ugot na yun naman yan. Kung Merry Christmas. Ano naman na hugot? yan. Ay, Kaya Happy Merry kakanya Christmas pala. napuntan. Request itang favorite mo pala, kanta mo, Pen. Itang pakanta mo ka nga po, Julie. Mag-shot Ay, ka. ali, kumiyak po. Alime. Kumiyak ka. O, sige, ikang bala. Sabi na yung kaya kakanta niya, kumiyak po. Ano yung favorite na wari? Sorry? Ang favorite song mo, anong Dante, kanta niya ka no? Ano yung favorite Wala, song mo? kanya ko pa na bengi apong Edward, patugot ko. Wah, sinabi Kaya na ako natin, nagbalik na Nelson. bengi kaya ka. Wah, sinabi natin. Sabi ko, kinyak na yun naman kami kayo, may yapo Merry Christmas. Diyos ko, Mm. Ano Merry Christmas. Itang kang Ano? favorite song na. Pero basta tingin ang song na, makakagagaya. Kantan me, apong Dante. Kantan me. Diyos ko, alim mo na yung kakanta akong Dante, mga galing naman po ta. January to, Malas sorry. ko yun. Tama Kantan ba? me, Pen. I let you go ata. Before I let you go. Tama ba? Yan, I si don't Kanye want West. you to go. Kantan me. So, kami ako nito. Kami ako nito. Ano yan? Kanteng kaya ba? Balo kaya ba ita? Wata umaga Lalo eh. me, sige Pen, kantan me. Alam mag-off ka. Subukan kayo. Doon tayo kung gumagaya ako Merry Christmas. Diyos ko, pati may ngagayan. Wata Mag-mute na ako, man. Sige, mag-mute ko. Lili Basta- kaya kanta sige. Si Kanmen bag... Wala, si hindi ka Kanmen nakantan. Bahala ka, Pen. Balugpog. Ha? Yapong tari ko. O, sige. Kantahan nga pong Dante, ano. Saguli, Sige, spy, apong padalan Dante, kantan me. O, mute na kami. Oh, mag-mute na ako apong Dante, kantan me. Kaya tabalo ito? Lalo me. Alam mo, Itang umpisa na. Here I am. La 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 la. Alam eh. Apinta. Yapon Julie ne, buri kay boss tang kinanta nita ne, makagagayapin. Lagi kaya. gumaga. Lalo na nga pong kayan. You know. Yapong Pedro. Diyang ikaiba lo na yun. Dali nga pong Dante.
Balo na yan, ano yung kaso, lawin niya pa mo pakiramdaman niya. Pungal, mega love shoutout at chukakin. Kung alyan, ini, Ayan. Kapangpangan, Adoya Channel, Kapangpangan Hungary Sungit. Yayapin yan. Yep. Line hold babae. Crying alone and I don't understand exactly how it all began. A dream just walked away. I'm holding on when all but the ashes gone. From the start, maybe I was trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking my heart. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Real style when they ignore a cause inside, but they learn from what's left behind and fight for something else. And so it goes that we have both learned how to grow. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking our hearts. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. It's much taking on the whole world all by myself. There's no unless I start trusting somebody else and love again. And from the start, maybe we were trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking our hearts. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Maybe trying too hard. It's crazy 'cause it's breaking our hearts. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Oh no, I don't want you to go. Say that you won't. Holyo pala yung original niya. Rani hot. No hernia. Kabalo, may nga gani ka niyan. Kaya pero, ating camera. Salamat, Apone.
O, Salamat mag-open po. camera ka. Hapong Merry Chris. Ang dami po Walang kami nga check. gano'n. Yan, kagaya. Matapang yan. Awa, Di di. ba? Mali ko kasi nabengi bilos ko na nga. O, di ba? May Ayan, gisa Yapon yan. Julie. Yapon Julie talaga yung buri kong kanta na ita talaga. Talagang ramdam na Babae ramdam ko. talaga ito. Makapangyar ka talaga, pero bilos ko na nga nabengi. Kiki ako Kababa ko talaga ba? Pero kapag babae magkantakin, masanting niya Masinti Apong Dante. Ne? Kasi Oh. itang apipilmi itang kanta na lalo na Yapon Julie napon magbulos. Ano? Nabi na? Magbulos ka. Magbulos. Bulos siya ka, no? Magbulos siya ka. Magbulos. Magbulos ka na pa Merry Chris. Ali matibi mapalawya ka ako. Mapaluya ka ako mapalo ka kanu kang apong Edson, Pedro. Paluhan na ako yun. Kapeta pa. O, sige, maglasong na ako. Sige, Ay, ba't sige, mag-set sige. na ako? Ay. Sige, sige. Kayo pagaga, saya mo din, makuyod. Ayan. Magbulos. Kong Al, salamat Kong Al. Ayan, sa mga hindi po nakakalam, si Kong Al po ang kapangpangan hungry sungit pa. Hindi niyo po padikit si Kong Al. Ayan. Okay? Please welcome Apong Merry Chris, OFW. Thank you po. From the movie. Wala po sa inyo lahat. From the movie. Ikaw ay aking iwanan. Sinabi sa sarili ko na madali kitang kalimutan. Sinaktan ko ang puso mo. Iniis pati pagluha. Bahala na ang may kapal sa ating pagmamahalan. Araw, gabi ngayon, ako ay nagdurusa. Lumuluha, umaisip kita. Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala, ako'y nagpadala sa maling akala. Sana'y mapatawad mo ang pusong nagkasala sa'yo. Ngayon
ay alam ko na ikaw ang siyang sinisinta. Araw, gabi ngayon, ako ay nagdudusa, lumuluha, kung maisip akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala nagpadala sa muling akala. Akala ko ay di kita iniibig. Akala ko ay di kita kailangan. Akala ko ay kaya kong umibig sa iba. Hindi pala ako'y nagpadala sa maling akala. Hindi pala ako'y nagpadala sa maling akala. Uwi tayo na po, may maling akala ya. Maraming po salamat sa inyo. Akala mo hindi mo ko pansin. Tangkay na eh, tangkay sa sigera. Akala ko pwedeng kakanta mo nga po Merry Chris. Ayan, marami na daw Ha? umiyak dyan, oh. Pag magkanta yung Merry Chris, tatagos yung puso ko. Ano nga po Julie, oh. Maraming nabubuntis sa maling akala nila. Akala nila siya ay binata. Sabi naman ni Kong Al, oh. Mga Ache, ayos ko po. Ayan. Apundante, haroster der. Wasoy. Napundante, metutod ni. Oh, apundante. Ache pa, okay. Wa- Mag-elas niya kanina pong Marie Chris, kaya kahit Sige, yung sige, bata mong sige. ito nga po Merry Chris Sige. para tingnan kaya. Mag-set na ako po ng sagli mo. Di paano ako sige, nga pong Edward na. Sige. Mag-guide na ka Sige, habang sige. marano. Dahil po salamat Sige. kaya kayo po. Bye-bye po. Patamsak tayo. Ikain mo na, i-set mo na po. Habang magkantaya pong kay. Akala ko, ikaw, akin, yun pala siya ay sa kanya, sabi niya. Sabi niya po Julie. Ingat darang Merry Chris, sabi ng Kong Al. Kapangpangan, sabi naman ni, ang tawag ito? Soy, baka pwede ka pa magantang last song. Magsogo, ano sige. sabi na? Sogo, kabalen, dakal mo rin. Okay, sige, please, welcome. Dante Yes. Baron. Alright. Good morning sa Pilipinas. Good. Okay. Last song. Mga pag-aga ako nga po meron. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the nights when I used to hold her. She's out there somewhere under the lover's moon. The lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory.
waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's tree. There's a lover's moon tonight, shining down on half of his world. So many souls are in its light, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Ay, akong waiting. Ayan, maraming salamat. Soy. Oh, ikay may pa mo yan, reserbame. Para po taka nga po Merry Christmas, magkanta ka mga sulang mo song. Siyempre, Oh, sige, supportan sige, tayo Soy. po Merry Christmas. Alright, Paggelas sige, siya Soy. kanyan. Good morning. Oo, tsaka retang kayo mo, reserve mo na retang kanta mo. Milyonaryo ng Jamot, salamat po, Sir Milyonaryo ng Bro, Jamot. milyonaryo. Shout out, bro, milyonaryo. Sige, Long sige, time sige. no Bye-bye see, na, Sir Nestle. Milyonaryo. Wah, sige, Nestle. sige, sige. Salamat, Ned, Sige, apong sige, Dante. sige. Okay. Mikit Alright. kitang kabila. Wah, kita Okay. kabila. Sige, sige. Thank you so much, apong Dante Baron. Ayan. Okay, mag-end na ako. Ayan guys, maraming salamat po sa lahat guys. Congratulations sa lahat ng mga nakagraduate, sa lahat po ng mga nadagdagan na subscriber, ayan, sa lahat po ng mga tawag nito, mga batch ngayon, yung batch na to, kayong 2022, sa lahat po ng mga bagong kakilala ko diyan, mga maliit po na bahay kanina, sila Gilos, sila Dennis, sino ba yung mga nandito kanina? Si Waak, ayan si Waak. Ayan. Tomorrow guys, abangan niyo po bukas, meron akong bisita tomorrow. Ayan po, see you tomorrow po, mini concert, 1970s, 80s, 90s, and present po, mga kanta po, all out Friday. Kaya hindi natuloy yung isang araw, yung Sunday. Kaya itutuloy ko na lang po para bukas, para salubungin ng October 1. Okay, see you tomorrow po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nagano dyan, naka-BG, sa lahat po ng mga si Apong Julie, si Apong Edson, si Kong Al, Apong Dante Baron, salamat. Si Dang Variety Vlog, ayan, sino pa ba? Sino pa yung mga umakyat? Si Apong Merry Chris, sino pa ba yung umakyat kanina dito? Si Lindsay Langga, maraming salamat. Ayan, Sir Milyonaryo, nakahabol ka pa, Sir Milyonaryo, salamat. Si Pinoy Patroller, salamat. Si Ma'am Abigail, si Liza Ram, sino pa ba yung mga nakalimutan ko? Si si Jolis, Jovil's Channel, ayan, sino ba yung mga nandyan kanina? Si Dennis, lahat na guys, hindi ko na kayo isa-isahin, sobrang dami nyo. Kaya see you tomorrow po 9:00, wala tayong pa-hangout program bukas. Meron po tayong bukas ayan po, yung mini concert, 70s, 80s, 90s, and present po ng mga kanta. Kaya abangan nyo po bukas, meron akong bisita bukas. Kaya mag-enjoy po kayo bukas. Okay? Maraming salamat po and see you tomorrow. And good night and God bless po sa lahat. At ako po yung mag-end na. Salamat po guys. See you tomorrow. Asa na ba yung compute dito na bilang 30? Ayan.